ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 49 FM, minutos na nakaligad sa takna, sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM, Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakatirang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Nobyembre 5 tuig 2024. Kagkaroon sa aton sininga headlines or sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is 50 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita. Ano ang latest update diri may kantanan sa gina-construct karon nga dalan dira sa may JM Bazaar. Samtang ang Traffic Management Office mag-request ang body-worn cameras para sa mga traffic aid, traffic enforcer. Problema sa mga nagatulo kag gubaon siniiyang hulot opisina sa Kapitolyo. Pagatutukan sa patigayonon sining budget hearing. Samtang COMELEC gina-require ang kandidato kung partido nga iparehistro ang ila sining social media account para sa palabuton nga kampanya. Sa police reports mangungumapatay sang ginluthang sang tagiya sang balay nga ginsulong sa Banwa sa San Joaquin, Iloilo. Samtang ining physical therapist nga ginatanyagan sang 8,000 ka pesos kabaylo sang pagpakighilawas. Ini kuno iya isa sa mga isolated na cases kag ginahulat ang formal nga pagpasaka sang kaso. Kung madalakuan mga balita, issues kag impormasyon nga may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa karon na Banwa, Nobyembre 5, kita diri Nobyembre 4 dito iya sa may Estados Unidos. Di karon sa United States of America iya ang tingog sang tanan sining mga Amerikano ang mabatian, no, pinaagi karon sa ila sining pagpili sang ilang presidente. Ang presidential election sa United States of America sa tunga nanday former President Donald Trump kag Vice President Kamala Harris. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo ang mga ang mga nominees ang duha ka partido, ang Republican kag ang Democratic, ang mga nominees sa aton sini nga mga tagpalamati makapila naman ini sila kabes nga nagadiga sang ila siniya nga mga plataporma di gobyerno, nga nagasanto man sa nagkalain-lain siniya nga issue nga ginaatubang sa Estados Unidos, katulad na gid lamang abisang healthcare, immigration kag ang ilaman sini nga ekonomiya. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo, si former President Donald Trump sa karon nagapatigayon sa mga ginatawag sini nga pivotal swing states dito siya karon iya nagapatigayon sa iya sini nga rally. Sa aton sini mga kabumbo, ining mga pivotal swing states amo iya ang North Carolina, antes pa man ini siya magpadulong sa Pennsylvania, kagamay duwa pagid ka mga campaign stops si former President Donald Trump before pa man nga magpadulong sa Michigan. Si Harris naman, sa aton sining mga kabombo, si Vice President Kamala Harris naman, dito yung kampanya niya. Ang kampanya niya tinalakip diri amo ang Pennsylvania
no, pinaagi sa pagprigayon sa mga rally sa Philadelphia kag Pittsburgh kag pagasundan sang isaya ka konsyerto dito sa may Allentown. Sa aton sini karon iya nga mga taga Palamati ay inyo sining bantayan ang mga updates diri sa aton sini nga mga kabombo, no, sa anuman nga istasyon sang Bombo Radio Philippines kay may mga masubra o nagalabot gani sa 150 ka mga correspondents kita, no, sa aton sini nga mga kabombo sa nagkalain man sining digital stations, no, fully digitalized stations ang Bombo Radio kag Star FM nga nagatutok man iya sa United States of America elections. Samtang sa aton man sining mga kabombo kung ginabantayan ang eleksyon, diri naman iya sa bahin sa pungsod Pilipinas, sa aton sini iya nga mga kabombo, ti sa palabuton sini iya nga Pizza Jess Isais. Pizza Jess Isais sa aton sini nga mga kabombo, no? Magkita ay kita sa Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Imbitaragi ng inyo sini nga mga kabyanan dira, mga grupo, no? Kag iban pa sini bilang nga isa iya kadalayawon kag sarang nga mangin baganihan ikaw bangod nga makasalmar ikaw sang kabuhi, makasugpon ikaw sang kabuhi sa imo sini simple nga akto sa pagdonar sang imo sini iya nga dugo. Hiwaton ini sa gym, no, sang Iloilo Science and Technology University o kun ining ISAT University. Sa masunod na nga Sabado, no, sa aton sini nga mga tagpalamati, November 16, Dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Ang mga successful blood donors makabaton sang limited edition nga Dugong Bombo t-shirt sa first come first served basis. May mga snacks man kita dito, hot meals, bottled waters, no, kag iban pa. Samtang ginapreparahan nato ng Dugong Bombo 2024, hindi man kamo magkalipat kay Aria, mas labing makahatag pagid sang kayuhan sa aton, no? Magdonar kami dugo, timangin baganihan ikaw in your own little way sa aton sini nga matag palamati. Pero kung magpasako pagid ikaw sa 1 to Panalo Part 23 promo, bangod man 6.5 million pesos in total prizes nationwide ang mangin regalo sang Bombo Radio kag Star FM sa panibag-o naman sini nga promo subong nga tuig ining 1 to Panalo Part 23 promo, no? Kada adlaw dalag ko sini nga mga papremyo yung nagahulat. May cash, may gift pack, may radyo pagid. Sa daily draw, Lunes to Biyernes, 500 pesos cash, gift pack, kaga gift pack nga worth 720 pesos. Nagahulat ni sa duwa ka mga winners nga may isa paginiya ka special draw kada adlaw sa diin 500 pesos ka cash kag limited edition nga radyo nga may LED light, flashlight, pwede sa di battery, pwede man niya sa kuryente. No, sa aton sini makabumbo kag importante sa tanan wala ini nalansang sa isa lamang iya ka istasyon. Tibot silingon sa kadadlaw, Lunes to Biyernes, tatlo gid ang madaog sa daily draw sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyamakon mo sinada mo nagapamangkot ka nagapalabot rin sa mensahe. Tiyano na bumbot sa mga amon sini nga mga pagatipunon nga mga proof of purchase para nga makapasakop kami dira. Birch 3, 45. Birch 3, 45. Amon isa ka empty sachet sa naman nga size ang variant sang Birch 3. Madamo inisang nga nutrients nga lakip diri sa Birch 3 fortified sa aton sini makabumbo. Hindi lang niya kay siling nga gatas. Kung gusto mo ya gatas na choco na gatas, Birch 3 na. Kay man, may ara man sang chocolate flavor. Timambalabi siyang kol, stiyoy, siyante. No? Di ka mo lang iminong gatas. Kami nga mga may edad na. Hindi ka mo magkabalakang kol, ante. Kay may adult boost man nga Birch 3 fortified.
Sa aton sini nga mga kauturan, istoryanta maladugang ini sa aton sini pre nga pagpangalaga diri sa bumuwaray sa udto, balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdom kag subong mga balita sa Bombo News Center. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang Bombo gin-publish. Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ikalima sa buwan ng Nobyembre, taong 2024. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 50 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita sa weather update, mamaya abangan ang bagyong Marce tinaas na sa typhoon category. Ang tropical cyclone wind signal number 1 nakataas pa rin sa maraming lugar sa Luzon. Samantala, bilang naman ang nasawi sa bagyong Christine at Leon, umakyat na sa 151. Ayon po yan sa NDRRMC. Samantala, Philippine Coast Guard muli namang nagtaas ng alerto dahil na rin sa banta ng bagyong Marcy. Etong si Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Casio sinibak sa pwesto dahil daw yan sa pananampal sa janitor ng sinalakay na Pogo Hub sa Maybataan. Sa international news naman, seguridad sa US Capitol hinigpitan na ilang oras bago ang huling araw ng pagboto para sa 2024 US presidential elections. Ang inflation rate naman sa Pilipinas noong Oktubre bumilis sa 2.3%. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas binigyang ding pasok pa rin ito sa kanilang forecast range ng inflation. Ulat naman sa lalawigan, mga coastal town sa Isabela naghahanda na rin sa magiging epekto ng bagyo. Mga residente naman pinag-iingat sa banta ng pagbaha. Abangan din sa ating sports balita ang Golden State Warriors abansa na sa kartadang 6-1 sa pagsisimula ng season matapos muling patumbahin ng Wizards. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mulihong naglabas ng babalang Department of Science and Technology ukol sa matataas na daluyong sa mga karagatan sa Luzon dahil yan sa epekto ng bagyong Marce. Ayon sa ahensya, dahil sa northeasterly wind flow ay maaari pong maranasan ang matataas na daluyong sa mga karagatang sakop ng Ilocos Sur, Aurora, Quezon at maging sa may Camarines Norte dyan sa may Bicol Region. Maliban dito, kasalukuyan na rin nakataas ang gale warning sa eastern at northern seaboard ng Northern Luzon dahil yan sa masungit na panahon. Paalala ng ahensya sa mga manlalayag at mga mangingisda, huwag nang magpumilit na maglayag, magbiyahe o mangisda dahil sa panganib sa mga karagatan. Ayon pa rin sa ahensya, mapanganib ang paglalayag sa lahat po ng tonnage ng barko sa lahat po ng mga nabanggit na karagatan. Muli ring itinaas ng Coast Guard District Northeastern Luzon ang alerto bilang paghahanda sa pananalasa ng bagyong Marce. Sakop po na naturang Coast Guard District ang mga probinsyang nakaharap sa northeastern seaboard ng bansa na inasahan pong direktang dadaanan o maapektuhan ng naturang bagyo. Ayon sa Philippine Coast Guard Northeastern Luzon, nakaalerto na ang mga personnel at mga kagamitan nito na maaari pong magamit sa pagtugon sa naturang bagyo. Naka-standby na rin ang mga life vests, mga motorboat at iba pang mga kagamitan na pwede pong i-deploy sa mga probinsya na mga kailangan ng agarang deployment. Ayon sa Philippine Coast Guard, regular na ginagawa nitong koordinasyon sa mga lokal na pamalaan na maaari pong daanan ng bagyong Marce upang agad na makatugon oras po na kailangan ng mga local government unit ang tulong ng mga Coast Guard personnel. Hinimok naman ng ahensya ang publiko na tumawag lamang sa hotline nito na 0997-163-2854 para ho sa anumang pangangailangan. Samantala po, update po tayo dahil umakyat na sa 151 ang bilang ng nasawi sa pananalasan ng magkasunod na bagyong tumama sa Pilipinas noong buwan ng Oktubre. Sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ngayong araw po ng Martes, may 21 katao din ang napaulat na nawawala at 134 na ang individual na naitalang nasugatan. Apektado sa nagdaang mga kalamidad ang mahigit 8.847 million na individual o katumbas po yan na mahigit 2,249 na pamilya mula sa 17 rehiyon, karamihan po sa mga matinding sinilan
sinalanta ay sa Bicol Region at sinundan po yan ng Calabarzon at Central Luzon. Sa mga apektadong populasyon naman, nasa 48,146 na pamilya ang nananatili pa rin sa mga evacuation center, habang pansamantalang nanunuluyan naman ang nasa mahigit 106,000 na pamilya sa ibang mga lugar. Naitala po ang mga insidente po ng baha at landslide nga sa ilang pang mga naapektuhang lugar, kung saan nasa kabuang 217,425 na kabahayan ang napinsala. Samantala, nagpapatuloy pa rin po ang pamamahagi ng relief assistance ng pamahalaan para yan sa mga sinalanta ng bagyo na pumalo na sa mahigit 1.193 billion pesos. Samantala, patuloy pa rin naman po sa pagre-repack ng mga family food packs ang Department of Social Welfare and Development sa National Resource Operations Center. Ito ay para po muling makapamahagi ng mga relief packs ang naturang ahensya sa mga nasalanta ng nakalipas na mga bagyo. Nakibahagi naman po ang mga volunteer mula sa tulong panghanap buhay para sa displaced workers o tupad ng Department of Labor and Employment sa pagsasaayos ng mga family food packs. Ang mga natahura pong relief assistance ay ipapadala naman po yan sa mga rehiyon na lubhang nasalanta ng nagdaang mga bagyo sa nakalipas nga pong buwan ng Oktubre. Sa karagdagan pa rin mga balita, posible pong maapektuhan ang kabuang 1 milyong hektarya ng mga sakahan sa malaking bahagi ng bansa dahil po sa pananalasa ng bagyong Marce. Ayon sa Department of Agriculture, malaking bahagi po nito ay mga palayan. Batay kasi sa datos ng Department of Agriculture, 15.7% ng mga palayan sa mga lugar na maaari pong daanan ng bagyong Marce ay nasa seedling at vegetative stage, habang 48.6% naman ang nasa maturity stage. Ang mga ito ay inaasahan pong mapipinsala sa mga malalakas na hangin at mabibigat na pagulan na maaari pong humantong sa malawakang pagbaha. Maliban dito, binabantayan din ng Department of Agriculture ang mahigit sa 75,000 hektarya ng mga taniman ng mga mais na maaari pong maapektuhan din sa pananalasa ng naturang bagyo. Malaking porsyento, malaking bahagi po ng mga ito ay kasalukuyan pong nasa maturity stage. Ito ay katumbas ng 57.1%. Bombo Weather Update. Itinaas na po sa typhoon category itong bagyong Marce mga kabombo, at mas marami pong mga lugar ang nasa ilalim po ngayon ng tropical cyclone wind signal number 1, lalo ho dyan sa may Luzon area o Northern Luzon area. Mula po sa Bombo Radio Weather Center, nariyan si Bombo Victor Liantino para sa karagdagang mga development. Magandang tanghali, narito na ang ating update hinggil pa rin dito sa ating binabantayang sama ng panahon, eto ngang si Bagyong Marce. At nadagdagan pa nga ang lakas ng Bagyong Marce dahilan para maabot na nito, eto namang typhoon category ngayong umaga. Sa mga susunod na oras naman ay naasahang lalapit ito dito nga sa malaking bahagi ng Luzon, at posibleng itaas pa itong wind signal number sa mga lugar na direktang maapektuhan ng naturang bagyo. At batay nga sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ang sentro ng Bagyong Marce sa layong 590 km east ng Baler, Aurora. Ito ay may lakas ng hangin na umaabot sa 120 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong pumapalo na rin sa 150 km per hour. Bumilis nga ang pagkilos ng bagyo pa west-northwestward na direksyon sa bilis na 30 km per hour. At dahil dito, nakataas pa rin nga itong tropical cyclone wind signal number 1 dyan ho sa lalawigan ng Batanes maging sa lalawigan ng Cagayan, kabilang na itong Babuyan Island, lalawigan ng Isabela, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, maging dito ho sa may o dyan ho sa northern portion ng Nueva Vizcaya at northern portion ng Quirino, maging sa northern portion ng Aurora. At magpapatuloy nga ang pagkilos ng Bagyong Marce pa west-northwestward ngayong araw at hanggang bukas ng umaga. At pagkatapos ito mga kabamot ka sa nation, ay naasang liliko naman ito at pakanluran dito sa may Philippine Sea patungo naman dito sa may silangang bahagi ng extreme northern Luzon. At hindi pa rin nga nagbabago itong probability na maglandfall ito dito naman sa may bahagi ng Babuyan Island at mag-o-kaya naman dito sa may northern portion ng mainland Cagayan sa Huwebes ng gabi o Biyernes ng madaling araw. At kung hindi nga magbabago naman itong bilis ng naturang sama ng panahon, maaari naman itong lumabas sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes ng gabi
o Sabado ng madaling araw. At kung makikita nyo mga kabumbot ka Sir Nation, dito sa ating latest satellite image, makikita nyo itong itong kulay pula na mismong andito sa may bahaging ito. Ito ho ang tinatawag na, kumbaga, itong mga pag-ulang dala nitong Bagyong Marce ay concentrated lamang doon malapit sa mismong sentro ng bagyo. So far, wala pa itong direktang epekto dito sa alinmang alinmang bahagi ng ating bansa. So ito ay inaasahang hangin lamang itong magiging epekto nito dito naman sa may bahagi ng silang bahagi ng Luzon, maging dito sa may Visayas at ilang bahagi pa rin dito sa may bahagi ng Mindanao. So far, Bombo Genesis, wala pang halos mga pag-ulang dala itong si Bagyong Marce sa alinmang bahagi ng ating bansa. Samantala, asahan naman ito namang maulap na kalangitan dito naman sa may bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, maging dito naman sa may bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas at Aurora dahil naman yan sa bagyong ito. At dito naman mga kabombo sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan naman itong maaliwalas na panahon. Bagamat asahan din itong mga paminsan-minsang pag-ulan, dulot pa rin yan neto namang pag-iral ng localized thunderstorm. Bombo Genesis. Dito sa ating satellite image na pinapakita, Bombo Victor, maliban doon sa reddish portion nitong bagyo na nasa bahagi na ng silangang Luzon, meron pa tayong nakikitang reddish portion dyan sa may malapit sa may Mindanao area. Ano to? Dala pa rin ng bagyo? Ano to? Kumpul ng ulap? Yes, Bombo Genesis, ito nga ay mga cloud cluster dito sa may bahagi ng, o malapit dito sa may bahagi ng Mindanao. At patuloy nga nating binabantayan ito kung ito ba ay magiging isang low pressure area sa loob ng 24 oras. So far, Bombo Genesis, wala pang o hindi pa ito nagpapakita ng anumang rason para lumakas at maging ganap na low pressure area sa susunod na 24 oras, Bombo Genesis. Pero wala naman itong kaugnayan sa Bagyong Marce. So far, Bombo Genesis, malayo at wala itong kaugnayan dito sa may bahagi o hindi ito bahagi nitong Bagyong Marce at masyadong malayo, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat, Bombo Victor. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basa Radio. Bombo! 12 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Tumaas ng ilang sentimetro ang level po ng tubig sa ilang malalaking dam sa Luzon kasabay po ng mga pag-ulang naranasan sa Magdamag. Kinabibilangan po ito ng Angat Dam, Pantabangan Dam, San Roque Dam, Binga Dam at maging itong Ambuklaw Dam. Sa Angat Dam, naitala po ang hanggang sa 30 sentimetro na pagtaas po ng level ng tubig at kasalukuyan pong nasa 202.46 meters ang level ho nito. Umagat din ng 20 centimetros ang level ho ng tubig dyan sa may Ambuklaw, 30 centimetros dyan sa may Pantabangan, halos 10 centimetro sa may San Roque at 15 centimeters dyan sa may Binga Dam. Sa kabila po nito, bumaba naman ng ilang sentimetro ang level ho ng tubig sa ilang mga dam tulad po ng Magat Dam, Caliraya at maging sa La Mesa dito po sa National Capital Region. Sa kasalukuyan, mga kabombo, binabantayan po ng mga dam management yung pong posibleng epekto ng mga pag-ulan na dulot nitong Bagyong Marce, lalo ho dito sa Luzon area. Bombo International News. Hinigpitan na po ang ipinapairal na seguridad sa US Capitol ilang oras bago po ang huling araw ng pagboto para yan sa 2024 US presidential elections nitong Martes, Nobyembre 5, oras po dyan sa Amerika. Kaugnay nito ay nag-install o naglagay na po ng mataas na bakod sa may capital city sa Washington, D.C. Inorganisa na rin ang mga election watch parties para po sa buong estado. Una na nga pong bumoto ang nasa mahigit 77 million na mamamayang botante ng Amerika sa early voting sa pamamagitan na rin ng mail, habang ang iba naman ay in person. Samantala, inaasahan naman na magiging makasaysayan ang halalan sa Amerika ngayong taon. Sino man ang manalo sa pagitan ng dalawang presidential candidates na sina US Vice President Kamala Harris at dating US President Donald Trump. Kung sakali mang manalo si Harris, siya ang magiging kauna-unahang babaeng presidente sa kasaysayan ng Amerika. Siya rin ang magiging unang black woman at may South Asian descent na uupo sa pinakamataas na posisyon sa White House. Sakali naman na muling mahalal na Pangulo ng Amerika si Trump, kakaibang historical accomplishment naman ito.
kung magkataon dahil siya ang magiging kauna-unahan pong Pangulo ng Amerika na convicted sa felony. Matatandaan nga na nahatulang guilty ang dating Pangulo ng Amerika sa 34 na bilang ng felony para sa hush money case. 5 buwan na po ang nakakalipas. Kasalukuyan ding humaharap si Trump ng iba pang felony charges sa 2 hiwalay pa na criminal cases. Sa kaugnay ding balita mga kabombo, inaasahan pong magpapatuloy pa rin ang pagpasok po ng mga investment sa Pilipinas mula po sa Estados Unidos. Sino man po ang mananalong bagong Pangulo sa 2024 US elections ayon sa Center for Strategic and International Studies. Ayon kay Southeast Asia Program Senior Fellow at Director Gregory Pauling, bagamat nakadepende ang Republican at Democratic parties sa more protectionist policies, patuloy pa rin ang pagbuhos ng pribadong US companies ng pera sa Southeast Asia kasama rito ang Pilipinas. Anya, pagdating po sa pagsusulong ng mga alyansa at pagtitiyak ng Pilipinas ay parte o bahagi po ng Indo-Pacific Economic Framework at mas marami pang investment, mas mainaman niya na si Vice President Kamala Harris. Sa panig naman nitong si Trump, hindi ito masyadong listo sa pakipag-alyansa, subalit pagdating sa pagbuo ng bilateral relationship, posibleng may tsansa dito ang Pilipinas. Samantala, sinabi naman ng Center for Strategic and International Studies na mahalagang maipagpatuloy pa rin itong person-to-person exchanges at investment roadshow para mapalawig pa ng Pilipinas sa US investment opportunities pagkatapos po ng US elections. Inirekomenda rin nito ang pagpapahusay pa ng ease of doing business at mas maraming economic reform para makaengganyo ng mas marami pang mga investments at mga investors. Mantala naman, kuha pa tayo ng karagdagang balita. Ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police tiniyak na nakahanda na ang kanilang puwersa para po yan sa posibleng epekto ng bagyong Marcy. Kaugnay niyan, may report si Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na nakahanda sila sa pananalasa at posibleng epekto ng bagyong Marcy. Sa isang interview kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., sinabi nitong bagamat bumabangon pa rin sa epekto ng bagyong Christine at Leon at nagpapatuloy pa rin ang relief operations, nakapreposisyon na ang food packs ng gobyerno sa pamamagitan ng assets ng militar. Pagtitiyak ng AFP Chief, magtutuloy-tuloy na rin ngayon ang paghahatid nila ng relief goods sa Batanes kasunod ng pagkasira ng C-295 na nag-emergency landing sa Basco Airport na maghahatid din sana ng tulong sa mga apektado ng bagyong Christine at Leon sa naturang lugar. Samantala, nakahanda na rin ang Philippine National Police ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Tuloy-tuloy ang koordinasyon ng pambansang pulisya sa mga local government units na inaasahang tatamaan ng naturang bagyo. Nananawagan rin ng PNP sa mga nakatira sa lugar na bahain at posibleng magka-landslide na maghanda para sa preemptive evacuation. Well, ang instruction po ng ating Chief PNP ay paghandaan po ito to immediately coordinate at as we speak po ay tuloy-tuloy po yung coordination po ng PNP sa mga LGUs, particularly doon sa mga areas na expected po natatamaan ng bagyo at ang PNP po ay ready to provide the necessary police assistance kung magkakaroon po ng mga preemptive evacuation to make sure po na magiging minimal po yung magiging effect po nitong paparating po na bagyo. At para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin 18 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Uli pong umarangkada mga kabumbukas nation ngayon pong araw ito hong pagdinig ng Committee on Good Government and Public Accountability ng Kamara de Representantes. Ito ho'y ang komite ng Kamara na siya pong natasan na mag-imbestiga o duminig dito ho sa Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Ang dalawang ahensya na kapwa po pinamunuan itong si Vice President Sara Duterte, DepEd, sa pagiging kalihim po niya dati at bilang Vice Presidente sa ilalim po ng Office of the Vice President. Ang naturang komite, pinapangunahan po nitong si Manila Congressman Joel Chua, ang nagsisilbing chair ng House Good Government Panel. Ayon kay Chua, mayroon lamang pong isang individual na kanilang nais na matanong at inaasahang makakasagot sa lahat po ng mga katanungan ng mga mababatas na miyembro ng naturang komite. Ito ho'y walang iba kundi si Vice President Sara Duterte. Kung maalala mga kabumbukas ng nation, una pong dumalo itong si VP Sara sa una o pinakaunang pagdinig po ng komite, ngunit hindi po siya nag-take ng oath at lumabas din kinalaunan nang hindi pa po natatapos ang pagdinig. Pakinggan po natin ang bahagi po ng opening statement itong si Congressman Joel Chua. Marahil
Mas makabubuting kung sa halip na mag-presscon ay dumalo na lamang sa ating mga pagdinig upang harapin ang mga katanungang ito under oath kabilang ang kanyang mga tauhan. May paliwanag o wala, isa lang ang tiyak na sagot. Malamang hindi napunta ang confidential fund sa mga estudyante pati sa kanilang seguridad. The numbers drawn came from the very documents submitted by the Vice President. To close, I emphasize that the discoveries made by the committee is just the tip of the iceberg. Marami pa po tayong kailangan malaman at mahalagang dapat malaman kung saan napunta. Ganito rin ang hinaing nitong si Manila ka 6th District Congressman na Benny Abante na isa po sa mga miyembro ng naturang komite at siya rin po sa isa sa mga kritiko o pinakamalaking kritiko nitong si Vice President Sara Duterte. Pakinggan po natin ang bahagi po ng kanyang pahayag. Sa palagay ko po, hindi lang talaga, I just would like to manifest, Mr. Chair, na napakabait po ng Committee on Good Government for giving them the chance for the 5th time to attend. Sana naman po ay hindi na kami ipahiya dito sapagkat para bang naramdaman ko na umiiwas sila na tanungin kung paano ginamit ang pondo ng ating pamahalaan na dapat nilang linawin sa committee ito sapagkat tayo po ang binigyan ng mandato ng konstitusyon upang ating busisiin ang pondo na ginagamit ng bawat ahensya ng gobyerno, Mr. Chair. Kaya sa akin po, nakaka-disappoint sapagkat dapat ipaliwanag hindi lamang sa ating komite, dapat ipaliwanag sa taong bayan kung paano ba ginamit ang pondo ng taong bayan, Mr. Chair. Alas 11 kaninang umaga, pagkakamampo na nagsimula ang pagdinig na ito ng komite ho ng Kamara de Representantes at ito ho yung komite na naatasan pong duminig nga dito sa Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President at ng dating pinamunuan ni VP Sara na Department of Education. Nag-ugat ito hong pagdinig na ito magkakamampo matapos hong questionin noon sa una pong pagdinig din ng House Appropriations Panel dito ho sa pondo ng Office of the Vice President para ho sa 2025 kung saan maraming mga katanungan ang iniangat o itinaas ho ng mga mambabatas ukol sa pinagkagastusan ng Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President at hindi po nasagot noon kaya ho nagkaroon ng siwalay na pagdinig ang Good Government Panel ng Kamara de Representantes. Samantala naman po, hiniling ng Kamara de Representantes sa Department of Justice na ilagay sa issue lookout bulletin ang 7 opisyal mula sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Representative Joel Chua, ang chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability, nabunga ito ng ilang beses na pangiisnab ng mga opisyal ng Office of the Vice President sa imbitasyon ng komite. May kinalaman din umano ito sa investigasyon ng Kamara sa sinasabing financial irregularities o irregularidad ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong si Vice President Sara Duterte pa ang kalihim nito. Ayon sa mambabatas, mahalaga ang testimonya ng 7 mga opisyal sa pagbibigay linaw sa kontrobersiya at sa pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan. Kabilang nga sa pinasa sa ilalim sa Immigration Lookout Bulletin Order ay sina Office of the Vice President Chief of Staff Zulica Lopez, Assistant Chief of Staff and Bids and Awards Committee Chairman Limuel Ortonio, Administrative and Financial Services Director Rosalyn Sanchez at Special Disbursing Officers na sina Gina Acosta at Edward Fajarda. Gayon din sina Chief Accountant Julieta Villa Del Rey at dati pang Department of Education Assistant Secretary Sunshine Chari Fajarda. Tugon naman ng Department of Justice na wala daw derogatory record ang naturang mga individual. Ayon naman sa ahensya, wala daw po itong existing warrant of arrest kaya't hindi pa mamaaring maglabas ng lookout bulletin sa ngayon. Sa iba pang mga development, kinumpirma po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ngayon pong araw ng Martes na sinibak na sa pwesto ang tagapagsalita ng ahensya na si Dr. Winston Casio. Ito ho'y habang gumugulong ang investigasyon sa insidente ng pananampal ng opisyal sa umano'y pananampal ng opisyal sa janitor ng sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operator sa Bagak sa May Bataan nito kung araw ng Huwebes,
Oktubre at 31. Sa isang memorandum na inisyu po nitong Lunes, Nobyembre 4, inatasan ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz itong si Casio na ipaliwanag ang umano'y hindi magandang pagtrato nito sa Pilipinong worker ng Philippine Offshore Gaming Operator. Nakasaad din na effective immediately ang pag-relieve kay Casio at hanggang sa makumpleto ang investigasyon sa naturang insidente. Sa panig naman ni Dr. Casio, ipinaliwanag niyang hindi niya napigilang sampalin ng 2 beses ang naturang individual matapos itong bastusin ang staff ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at mag-dirty finger pa. Sintabi po sa mga nakikinig, mag-dirty finger sa kanya. Pinagsabihan niya din anya ang individual sa hindi magandang inasal nito at hindi na itinuloy ang paghahain ng kasong unjust vexation at pinakawalan na lamang ang naturang Pilipino dahil siya ay may edad na rin. Samantala, nakaamba naman pong matanggal ang halos 500,000 na double at multiple voter registrants mula po sa sistema ng Commission on Elections. Ito ay matapos na makakuha nga ang mga ito ng hits mula sa Automated Fingerprint Identification System ng poll body. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, na irehistro ang double at multiple entries mula noong Hulyo 15 hanggang Setyembre 30 ng huling araw ng voter registration para po yan sa 2025 midterm elections. Kaugnay nito ay magsasagawa naman ng Election Registration Board ng special meeting ngayong buwan bago isapinal ang listahan ng mga botante ngayon ding buwan ng Nobyembre. Nagbabala naman si Garcia na ang pagpaparehistro ng maraming beses ay isa po yung election offense na may katumbas na 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong para po yan sa double registrant. Meron na ho tayong 27 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga updates, sinihain po sa Kamara de Representantes ito hong House Bill number 11004. Ito ho ay mas kilala sa tawag na Kian Bill na naglalayon pong makapagbigay ng makataong solusyon at proteksyon para ho sa karapatang pantao ng mga nasasangkot sa iligal na droga. Ayon kay Akbayan Party List Representative Percy Sedania, kabaliktaran ito ng madugong war on drugs ng Duterte administration kung saan po ay nasa higit 30,000 ang sinasabing nasawi. Sa nasabing panukala, layon po nitong maiwasang mayroon pang mga umasasawing inosenteng individual katulad po nitong si Kian de los Santos. Si Kian de los Santos, mga kabumbo, ay isa po sa mga pinakakontrobersyal na nasawi sa ilalim po ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isa po siyang teenager na napatay noon pong 2017. Kasagsagan po ito ng kampanya kontra ilegal na droga ng Duterte drug war o ng Duterte administration. Ipinunto nitong si Congressman Sedania na sa halip na dahas at bala ay nais ng panukalang magbigay ng karampatang lunas at direktang lingap sa mga drug user at ipagbawal ang paggamit ng ilang hakbang gaya po yan ng tukhang o drug list, torture at unlawful police interference. Mayroon na rin kahalintulad na panukala sa Senado, ito hong Kian Bill na layo namang magbigay ng community-based health approach and social support intervention para huyan sa mga nauugnay sa illegal drugs trade. Sa iba pang balita, naglatag ang Department of Education ng bagong learning programs para po yan sa mga paaralang apektado ng mga kalamidad. Ito ay ang Dynamic Learning Program na layunin pong matugunan ang mga pagkaantala sa mga klase, dulot na rin ng mga kalamidad at iba pang mga hamon. Sisimulan ang pilot implementation ng programa ngayong Nobyembre sa mga paaralang naapektuhan ng bagyo. Partikular na sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, kabilang po dyan yung Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon at maging sa Bicol Region at Cordillera Administrative Region. Sa ilalim po ng naturang inisyatiba, maaaring magsagawa ng make-up classes ang mga apektadong paaralan at gamitin ang naturang programa, partikular na ang mga activity sheets na simple lamang, targeted at adaptable sa temporary learning spaces. Gayon din, maaari pong magsagawa ng parallel classes, activity-based engagement at maging ang student portfolios at reduce homework policy. Hinihimok din ng programa ang mga mag-aaral na pag-aralang mabuti ang kanilang mga aralin at hubugin ang mga essential skills katulad na lamang ng pagsusulat, problem solving at critical thinking.
Ginawa nga po ng ahensya ang naturang inisyatiba kasunod na rin ng ilang linggong suspensyon ng mga klase sa iba't ibang parte ng Pilipinas dahil sa magkakasunod na bagyo. Tala sa karagdagan pang balita, lumobo pa ang halaga po ng danyos na iniwan ng Super Typhoon Leon sa sektor ng edukasyon ayon na rin yan sa datos mula sa Department of Education. Batay nga sa updated partial situational report ng ahensya, umaabot na sa 282.50 million pesos ang halaga ng pinsalang iniwan ng naturang bagyo sa mga educational facilities at mangangailangan daw ng karagdagang 113.50 million pesos para sa mga malakihang pagkumpuni sa mga silid-aralan na nasira. Umabot nga sa 113 na mga silid-aralan ang kabuuan pong natukoy bilang ganap po na napinsala, habang 227 naman ang bahagyang nasira. Nasira din po ang kabuang 11,135 na learning resources at meron din po mga computer set ang napinsala sa iba't ibang mga silid-aralan. Natukoy din po ng Department of Education na naapektuhan din po ang kabuang 3.9 milyon na mag-aaral sa buong Pilipinas, kung saan 11,000 na paaralan ang apektado. Ilan po dito ay ginamit nga bilang evacuation center. Oras natin, meron na lamang tayong 28 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Bumilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo o ito yung tinatawag na inflation rate sa bansa nito pong buwan ng Oktubre o nakalipas na buwan. Sa isang press conference ngayon pong araw ng Martes, ipinaliwanag nitong si Philippine Statistics Authority Chief Undersecretary Claire Dennis Mapa na ang pangunahing dahilan ng uptrend o ito yung pagtaas sa kabuang inflation noong nakalipas na buwan ay ang mas mabilis na taunang pagtaas sa heavily weighted food at non-alcoholic beverage na pumalo sa 2.9% mula po sa 1.4% nitong Setyembre ng taong kasalukuyan. Nag-ambag din sa pagtaas ng inflation ang transport na may mabagal na year-on-year na pagbaba na nasa 2.1% noong Oktubre ng taong kasalukuyan mula sa 2.4% noong pong Setyembre ng taong kasalukuyan. Narito po ang bahagi ng kanyang paliwanag. Sa overall inflation nitong Oktubre 2024, ang 5 pangunahing commodities na nag-ambag ay ang mga sumusunod. Bigas na may 9.6% inflation at 0.7 percentage point share sa overall inflation. Restaurants, cafe and the like na may 3.9% inflation at 0.4 percentage point share sa overall inflation. Renta sa bahay na may 2.1% inflation at 0.3 percentage point share sa overall inflation. Talong na may 20.1% inflation at 0.1 percentage point share sa overall inflation at other passenger transport by road na may 2.6% inflation at 0.1 percentage point share sa overall inflation. Paliwanag po yan ni Undersecretary Dennis Mapa. Pagdating po sa food inflation, na pangunahin pong dahilan ng pagtaas po nito ay ang mas mabilis na pagtaas sa presyo ng bigas na nasa 9.6% noong pong Oktubre mula po sa 5.7% noong buwan ng Setyembre. Samantala sinabi naman ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, ang inflation rate ng bansa ay nananatiling pasok sa target sa kabila po ng bahagyang pagtaas nito ngayong buwan o nitong nakalipas na buwan. Ang kamakailang kalamidad na tumama sa bansa kabilang po ang Bagyong Christine ay nagdulot po ng epekto sa supply ng pagkain at maging sa logistics. Samantala, kaugnay din po nito, binigyang diin din ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na inaasahan na nila ang October 2024 inflation rate na 2.3%. Ayon pa rin po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang kanilang naging pagtaya sa presyuhan ay nasa pagitan ng 2.0 hanggang sa 2.8%. Kaya ang paggalaw umano sa merkado ay inaasahan na, kaya ginagawa nila ang mga akmang mga pagtugon o mga hakbang. Inaasahan din ng Bangko Sentral na mas gaganda pa ang takbo ng ekonomiya sa huling quarter ng taon. Kinagalak naman nila ang positibong development na nakakatulong daw sa pagbalanse ng risk outlook para huyan sa pagsapit ng 2025 at taong 2026. Ang Monetary Board ay nakahanda umano para tumugon kung sakaling magkakaroon ng mga pagbabago at ng takbo at maging yung katatagan ng ekonomiya at ng hanap buhay dito sa Pilipinas.
Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report si Senator Raffy Tulfo na nanawagan na sa publiko na ipagbigay alam sa kanyang tanggapan kung sino ang driver at pasahero ng SUV daw na nasita ng lady enforcers sa may EDSA. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Nanawagan si Senate Committee on Public Services Chairman Senator Raffy Tulfo sa publiko na agad ipagbigay alam sa kanyang tanggapan kung sinong driver at pasahero ng SUV na gumamit umano ng peking protocol plate number 7 na dumaan sa bahagi ng Guadalupe Station noong linggo ng gabi, Nobyembre 3, kung saan nasita ng lady enforcer. Ang protocol plate number 7 ay naka-assign sa mga senador. Batay na rin sa Executive Order number 56 na inilabas ng Malacanang noong Marso 2024. Napag-alaman ng senador na peking naturang plate number matapos na makipag-ugnayan kay LTO Executive Director Attorney Greg Pua Jr. at base sa kanilang pagsusuri, napag-alaman na peking ginamit na plaka ng SUV dahil wala raw itong mga security feature na meron sa mga legit na plakang 7. Bukod pa rito, ang plakang 7 rin daw ay ginamit sa harap at sa likod ng naturang SUV, imbis na sa harapan lamang bukod pa sa wala itong conduction sticker. Blanco pa rin ang senador kung sino talagang may-ari ng SUV. Una na ring nagduda si Senate President Francis Chis Escudero kung lehitimo ang protocol plate number na nakita sa naturang SUV dahil meron itong iba pang markings tulad ng taon o petsa. Hindi rin dapat anya magtapos ditong issue kung saan kailangang matukoy ng LTO kung sinong may-ari ng sasakyan at mapanagot ito sa ginawang paglabag sa batas. Clearly may nilabag sa na batas yung SUV yon na dapat panagutan. Hiniling ko na sa LTO na alamin kung sino nga ba ang pinagkakakilanlan ng may-ari at gumamit nitong kotseng ito, pati na rin yung plaka. Actually, maliit na infraction lamang naman. Kailangan lamang naman nila i-presenta yung sarili nila, magbayad ng fine. At kung may paglabag dun sa paggamit ng protocol plate, ay isurrender yung protocol plate. Pinaalalahanan naman ng liderato ng Senado ang mga kapwa mambabatas na kinatuwan sila ng taong bayan at ang kanilang aksyon gaano man kalaki o kaliit ay laging sumasalamin sa institusyon na kanilang pinagsisilbihan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras na natin mga kabumbo, meron na lamang ho tayong 22 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Nahakot ng Metropolitan Manila Development Authority ang aabot sa mahigit 50 tonelada ng mga basura mula ho sa mga sementeryo sa Metro Manila sa kabuuan po ng paggunita ng araw ng mga santo at araw ng kaluluwa ngayon pong taon. Ayon sa ahensya, ito po'y katumbas ng mahigit sa 2,000 garbage bag o ito po'y 12 na truckload ng mga basura. Dagdag pa ng Metropolitan Manila Development Authority, ang mga basurang ito ay naipon mula pa noong Oktubre 26 hanggang Nobyembre 4 ng kasalukuyang taon. Ito ay kahapon. Patuloy naman ang paglilinis sa mga sementeryo nang aabot sa 380 na mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority. Taunang aktibidad na ito ng MMDA upang maibalik sa dating ayos at dati pong linis ang mga sementeryo pagkatapos po ng paggunita ng undas. Muli namang hinihimok ng MMDA ang publiko na iwasan po ang pagtatapon ng basura upang mapanatili ang kalinisan sa Metro Manila. Samantala, naharap naman po sa reklamo si National Capital Region Police Office Acting Chief Major General Sidney Hernia at 14 na pulis nito dahil sa umano'y pangungotong matapos ang ginawang raid o pagsalakay nila sa Malate, Maynila. Sa nasabing insidente kasi ay 4 na Chinese ang inaresto ng mga kapulisan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa raid umano ng mga online scammers. Ang mga naarestong Chinese national ay lumapit sa National Police Commission para maghain ng reklamo. At yan po ay sa opisina ni Interior Secretary John Vic Rimulya na hindi umano inaasahan ang
binasahan ang mga inaresto ng kanilang karapatan ng mga umarestong kapulisan. Isa umano sa mga naaresto ang hininga ng aabot sa 1 milyong piso kada isa. Kapalit po yan ng abogado na may malakas na kapit sa NCRPO para sa agaran nilang pagkalaya. Samantala, sa ibang mga updates, pumalo na sa mahigit 1 milyong metriko tonelada ng mga palay ang nasayang dahil po yan sa sama ng panahon at kabilang na ho rito ang El Nino phenomenon. Ayon sa Department of Agriculture, mula po noong Enero ay umabot na sa 1.24 million na metriko tonelada ng palay o ito ho yung mga unmilled rice. Nagkaroon po ng matinding pinsala ang pagdaan ng bagyong Christine. Mayroon pong mahigit sa 516,438 na metriko tonelada ang naitalang pagkalugi ng mga nasa industriya ng pagpapalay. Bago kasi ang bagyong Christine ay meron ng naitala na 507,564 metriko tonelada o halos mahigit kalahating milyong metriko tonelada ng palay ang nasayang o nasira dahil po yan sa El Nino phenomenon at ilan pang serye ng mga bagyo. Ngayon pong taon lamang, pumalo na sa mahigit 1 milyong metriko tonelada ang nasayang ng mga palay dahil po yan sa normal na nasasayang at ito ho'y higit o mas mahigit pa doon sa normal na nasasayang ng usually ay tinitibang po ito ng hanggang sa 600,000 metriko tonelada lamang. Talabigo pa rin na mahanap ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang MV Santa Monica na nawawala po sa Occidental Mindoro sa kasagsagan ng bagyong Christine. Ayon sa ahensya, nag-deploy na sila ng Britain Norman Islander utility aircraft at sa 8 araw na pag-iikot nito sa Himpapawid ay wala itong makitang barko. Nabatid na hindi na po makontak ng may-ari ng naturang barko ang mga crew na sakay nito simula pa noong Oktubre 27. Nagiba umano ng direksyon ng sabing barko dahil sa masamang lagay ng panahon. Ngunit simula noon ay hindi na po matukoy ang lokasyon ng barko. Sakay nga po ng naturang barko ang aabot sa 10 tripulante, kabilang na ang kapitan nito. Una nang napaulat ang nakuhang 10 na empty LPG tanks ng mga mangingisda mula sa Mamburao, Occidental Mindoro. Nakita rin ng ilang residente ang ilang patay na kalabaw at life jacket na may tatak na MV Santa Monica at pinaniniwalaan nga pong nagmula ito mismo sa nawawalang barko. Sa iba namang mga balita, nagbabala si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga tao o mga individual na nagtatangka umanong pigilan ang mababang kapulungan sa paghahanap ng katotohanan at katarungan. Ang tinutukoy ni Speaker Romualdez ay ang serya po ng investigasyon ng House Quad Committee hinggil yan sa extrajudicial killings noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang opening speech sa balik sesyon o pagbabalik sesyon ng Kamara de Representantes, tahasang nagpasaring si Romualdez at sinabing hindi magtatagumpay ang mga ito sa kanilang masamang hangarin. Anya, ang Kamara ay nasa tamang panig ng kasaysayan kaugnayan sa pagsisiyasat sa madugong giyera kontra iligal na droga ng nakalipas na Duterte administration. Dagdag pa ni Romualdez, unti-unti nang nakikitang liwanag at katotohanan kaya asahan umano na lalo pang titindi ang pag-atake sa kanilang institusyon. Pero git naman ng Speaker, hindi matitinag ang Kamara at hindi papayag na muli pong bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan dito sa ating bansa. Samantala, nananawagan naman si House Committee on Aquaculture and Fisheries Resources Chairman Brian Yamsuan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maisabatas na ang panukalang 30 billion pesos Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF at Pantawid Pambangkang Program. Ito ay kasunod na rin po ng pananalasan ng mga bagyo katulad na lamang ng Christine at Leon na lubos na nakaapekto sa mga magsasaka at mangingisda sa ating bansa. Binigyang din ng kongresista na hindi overnight ang pagbangon mula sa epekto ng mga kalamidad. Iginiit din ni Yamsuan na kailangan ng tuloy-tuloy na pagtulong sa mga nasalanta. Ang panukala nga palawigin nga ang RCEF ay kapwa ratipikado na ng 2 kapulungan ng Kongreso. Sa sandaling maging ganap na po itong batas, nasa 2.4 milyon na magsasaka ang makikinabang.
Habang sa ilalim naman ng Pantawid Pambangkang program ay bibigyan po ng buwanang 1,000 na pisong fuel subsidy ang mga mangingisda maliban pa po yan sa ibang alokasyon at kagamitan. Bate nga sa pinakahuli pong datos, pumalo na sa halos 6 na bilyong piso ang pinsalang iniwan ng Bagyong Christine sa sektor ng agrikultura, kung saan lagpas 132,000 naman na magsasaka at mangingisda ang naapektuhan. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 16 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Dakuan po natin ang ating mga provincial report. Unahin po natin dyan sa may Northern Luzon ang paghahanda pa rin po ng mga kinaukulang ahensya para ho dito sa posibleng epekto ng Bagyong Marce. Yung mga coastal town dyan sa may bahagi po ng Isabela Province ay naghahanda na rin para ho sa posibleng pananalasa ng naturang bagyo dyan sa may Northern Luzon. May update po dyan ang Bombo Radio Kawayan. Nagsagawa ng pre-disaster risk assessment ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office ng Palanan Isabela upang paghandaan ang posibleng maging epekto ng Bagyong Marce. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer John Albert Neri ng Palanan Isabela, sinabi niya na sa ngayon ay nakapreposisyon na sila ng family food packs sa bawat barangay ng naturang bayan. Mahigpit naman nilang minomonitor ang 4 na coastal barangay na maaring ma-isolate kung sakali mang tumaas ang antas ng tubig sa ilog. Magsasagawa naman sila ng preemptive evacuation sa mga residente na nakatira sa low-lying areas, pangunahin na ang mga nasa tabing dagat. Sa ngayon ay nakataas na ang no-sailing policy sa kanilang bayan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente, pangunahin na ang mga mangingisda. Pinaalalahanan naman niya ang publiko na magdoble ingat at tiniyak na laging bukas ang kanilang tanggapan upang tumugon sa pangangailangan ng mga maapektuhang individual. Po itong 4 na barangay, coastal barangay po natin, ito yung mga may preposition na po tayo sa bawat barangay. Once po kasi na lumaki yung ilog at nag-abiso kami na bawal ng lumayag, nagiging isolated po itong 3 barangay maliban sa barangay Kulasi. So, inunahan na po namin sila. Naglagay na rin po kami ng mga relief packs para sa mga barangay po at para sa mga fisher folks po natin. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Besta Radio, Bombo. The American Vote 2024. The Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024. Tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024. Mula sa Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Samantala, update po tayo ng karagdagang mga detalye sa pag-uulat ng Star FM Manila. Kaba at excitement ang nararamdaman ng mga Pinoy sa magaganap na US presidential elections. Sa panayam ng Star FM Manila kay Rance Jacob, Pinoy sa New York City, malaki umano ang magiging impact ng mananalong Pangulo ng US para sa mga Pilipinong nais mag-migrate sa bansa. Manila kay Rance Jacob, Pinoy sa New York City, malaki umano ang magiging impact ng mananalong Pangulo ng US para sa mga Pilipinong nais mag-migrate sa bansa. I agree na kailangan maging aware din tayo mga Pinoy because kasi magde-depend sa presidente din ng ng US yung mga gusto natin sa buhay, like tulad ng mga Pilipinos, yung mga immigrant na Filipino. Si Kamala Harris, pro siya sa mga Pinoy, sa mga immigrant na magtrabaho sa US. I'm not sure lang kay Trump
when in terms dun sa ano na yun, sa mga immigrant. Ibinahagi rin ni Jacob ang sa tingin niyang mangyayari kapag si dating US President Donald Trump o Vice President Kamala Harris ang mananalo. Parang 50-50 din kasi may pros and cons. Yung pros kasi kay Trump na nakikita ko, doon nakita ko dati, magaling siya sa economy Tapos powerful talaga yung US nung time niya. And then ang negative part is yung sa immigrant part para sa mga workers. So yun lang, 50-50 talaga. Pero doon ako pro-Pinoy ako syempre. Piliin ko kasi si Kamala Harris, mabait siya sa mga nagmamigrate talaga. So yun naman, yun yung nakikita ko based lang din sa experience ko rito. Bago pa man ang halalan ngayong November 5, ay opisyal nang nagkaroon ng record-breaking na 1 million early voters ang New York City. Ayon yan sa NYC Board of Elections. Ito na ang highest early voters na naitalaga sa New York City. Nagsimula nga ang early voting noong October 26. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 11 minutes bago mag-alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Sa ating police report, isa pong ABC president ang pinagbabaril dyan sa may bahagi po ng Ilocos Norte at ang nakikita pong dahilan po dito ay Love Triangle. May update po dyan ang Bombo Radio Lawag. Kinumpirma ni Police Major Jeffrey Takada, Chief ng Provincial Operation Management Unit ng Ilocos Norte Police Provincial Office, na Love Triangle ang isa sa mga motibo sa pamamaril kay ABC President Mark Adrian Maki Barba. Anya, lumabas sa investigasyon na may ibang babae si Kapitan Barba kung saan may asawa ito. Kasama raw ng babae si Barba sa isang negosyo at nagkakilala sila dahil dito. Paliwanag niya, pinaniniwalaang ito ang naging dahilan kung bakit sila nagkaroon ng relasyon. Kaugnay nito, sinabi ni Police Major Takad na batay sa Special Investigation Task Group, biniberipika nila ang footage ng closed-circuit television o CCTV camera kung saan nakita nila ang isang puting van na isinumiti sa Anti-Cybercrime Unit. Sabi ni Takad, base kay Police Captain Randy Damo, hepe ng San Nicolas Municipal Police Station, tumanggi na magkomento ang pamilya ni Barba tungkol sa insidente. Anya, nagsasagawa pa rin ng bullet trajectory ang forensic unit kung saan 3 sasakyan ang sangkot sa insidente. Meron po tayong tinitingnan po na isang motibo po dito dahil napag-alaman po natin na ito pong ABC President po natin ay allegedly meron po siyang babae na kung saan nga po yung pong babae pong to ay may asawa ho. Na base ho doon sa information ay kasama ho niya sa isang business at nagkakilala po sila because of the business po and then nagkaroon allegedly po ng relasyon ito pong asawa at si Apo ABC ho natin. Samantala, sinabi ni Takad na politically motivated ang pamamaril kay Barangay Chairman Francisco Bagay Jr. ng Barangay 5 sa bayan ng San Nicolas ayon sa investigasyon ng Special Investigation Task Group. Una rito, pinaslang si Barangay Chairman Bagay Jr. noong Setyembre. Habang nitong Oktubre lang, binaril din si ABC President Barba kasama ang kanyang 2 bodyguard. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Luwag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ram Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Department of Labor and Employment naman pumalag sa naging batikos ng labor group sa mababang wage hike sa Western Visayas. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Sinupalpal ng labor groups ang mababang wage increase sa Western Visayas na anilaya insulto sa mga manggagawa. Ang pahayag ay matapos aprobahan ang 33 pesos hanggang sa 40 pesos sa daily wage increase para sa private sector workers sa rehiyon. Ayon kay Mr. Mario Andon, spokesperson ng United Labor Western Visayas, sinabi nito na 150 pesos na taas ang sahod ang kanilang hiniling upang
ang makabangon sana ang mga empleyado sa pandemya at dahil na rin sa lumalalang inflation sa rehiyon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Atty. Sixto Rodriguez Jr., Director ng Department of Labor and Employment Region 6, sinabi nito na pinal ng desisyon ng National Wages and Productivity Commission na taas sahod at hindi na maaari pang madagdagan. Ayon kay Rodriguez, magkakabisa ito sa Nobyembre 17 para sa non-agriculture workers sa commercial or industrial businesses na mga may manggagawang mahigit sa 10. Ang aprobadong wage hike ay 33 pesos na magdadala sa minimum wage para sa sektor sa 513 pesos mula sa 480 pesos. Ang mga manggagawa sa mga negosyong nagpapatrabaho sa 10 manggagawa o mas kaunti ay tatanggap naman ng 35 pesos na aumento na magdadala sa kanilang araw-araw na sahod sa 485 pesos mula sa 450 pesos. Ang mga manggagawang pang-agrikultura naman ay makakakuha ng 40 pesos na aumento na magdadala sa kanilang araw-araw na sahod sa 480 pesos mula sa 440 pesos. Inaprubahan na rin ang 1,000 pesos na monthly increase para sa mga kasambahay sa rehiyon na magdadala sa monthly minimum wage na 6,000 pesos. Sinabi po na na-approve na yung ating wage order submitted to them, and therefore there is no legal impediment anymore for us to publish it, no, in a newspaper of general circulation. Kaya nga minadali din namin ipinapublish yung aming wage order. Then the new wage order applicable in the region in all private establishments should be effective come November 17, 2024. Si Dole Region 6 Director, Atty. Sixto Rodriguez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Echanova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakinilala pong si Jose Bugo de la Cruz Meza. Naganap po ang insidente sa lungsod ng Huancayo, Peru, habang papalabas na sana ng football field ang mga manlalaro matapos na ipatigil ng referee ang laro dahil sa narinig na malalakas na kulog sa buong stadium. Samantala, critical naman ang kondisyon matapos magtamo ng serious burns ang goalkeeper na si Juan Chuka at nang madala naman ito sa ospital kasama ng iba pa pong mga player na sugatan din. Pinag-iingat na rin ang mamamayan sa naturang lugar na iwasan munang lumabas sa open area kapag may mga naitatalang kidlat at kulog, lalo na kung may thunderstorm. Sa karagdagan pa po ang balita sa ibayong dagat, kinundi na naman ang kapatid ni North Korean President Kim Jong-un na si Kim Yoo-jong ang mga isinagawang air drills ng United States, Japan kasama ng South Korea. Isinagawa nga ang naturang air drills isang araw matapos na magsagawa ng isang test ang militar ng North Korea sa isang solid fuel intercontinental ballistic missile na tinawag po nilang Hwasong 19 noong nakalipas na linggo. Tinawag na isa pong pagbabanta ni Yoo-jong ang mga aktibidad na ito ng Amerika at iba pang mga bansa kasama po sa naturang pagsasanay. Samantala, bago pa man ang intercontinental ballistic missile launch ng North Korea ay nauna na po dito ang pagpapadala ng halos libo-libong mga tropang militar nila sa gyera ng Russia at Ukraine. Mga kabombokas Nation, muli kayo po aming hinihikayat na subaybayan ang atin pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating social media accounts tulad po ng Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging sa pamagitan po ng ating Bombo mobile application o mas kilala sa tawag na Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para po sa karagdagan pang mga balita, mga development, mga kabombo, ngayon pong araw na ito, subaybayan po ang ating mga provincial station dyan sa may Mindanao area. Pwede po ninyong subaybayan ang ating Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro,
ang Bombo Radyo Butuan maging itong Bombo Radyo General Santos at ang Bombo Radyo Coronadal. Mga kabombo, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 50 days na lamang po. Pasko na. Mga kabombo, muli po namin kayong hinihikayat na magparehistro na. Magtungo po sa pinakamalapit na Bombo Radio at Star FM station sa inyo pong mga lugar at magparehistro para po sa ating Dugong Bombo 2024. A little pain na life to gain. 11 days na lamang at aarangkada na po ang ating Dugong Bombo 2024, mga kabombo Caster Nation. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Kuhover, ano na ang latest update diri Banwa? May kantanan sa sining gina-construct nga drainage kag sumuman dalan dira sa may area sang JM Baza. Sandig ani iya sa pila ka mga opisyal, partikularmente mga punong barangay diri naghambal sila yang tani kon ang puyo malang sini nila ang paghatag sang nagakigo sini iya nga pagtamod sa nagabaha nga dalanon. Hindi hamak kuno nga mas mabahaon sini ang dalan Isnart ikumparar iya sa dalan na JM Baza. Ti ang Department of Public Works and Highways na may hara sang ginschedule nga isa ka press conference sagud iplastar kag ipatpat ining nasambit karon iya nga proyekto. Pero duway ito matigayon. Ibalonta kung natigayon subong iyang adlaw. Check tabi si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo Cham yara na sa 15.71% ang accomplishment sa subong sang kontraktor sa sini nga ginapatigayon man abi nga drainage project diri sa bahin sa nga JM Baza Street. Sa interview diri sa Bombo Radio, si Engineer Dave Belarga sa Iloilo City District Engineering Office iyagin pahayag nga ang mining proyekto gali Bombo Cham sang drainage man abi hindi lang ni sa gali other side diri sang kilid sa Socorro kundi kabahin pag diri another side same street pero sa piyak naman ini siya Bombo Cham nga bahin abi sang street na pero sa aton diri pamangkot nga aman abi Bombo Cham nga ang pamangkot nga wala man nagabaha diri sa may Socorro area diri nga side sa may ginagdan sa Haro City yung ka nga ship pero nga agin butangan sa drainage. In fact, hag diri sa District Engineering Office nga ang outfall sang sining drainage project is ang ila abing ginatawag nga do siya do box ni siya Bombo Chamo ang ining sa may Guangco area bali box culvert
dito sa Miguangco area, dira ang doaw ang iyang tilipunan sa tubig, and then ang outfall niya sa Iloilo River. Pero with this one, naging pawangkot naman, agiin nga baha. Ang sa battery sa District Engineering Office, ang baha, dira pala Bambotsam, sa may corner Ledesma Isnard Street. Nga ginalikuan sang lapas nga jeep pakadto sa may Central Market. Do dira ang permi nga ginabaha. So dira ang do yung pangitaan nila sang pinakamalapit nga pwede lutsan at isang baha nga mag-drain ini siya. Dira sa may Guangco Street ang nakitaan nila rason niti ginbutangan, ginpahamtangan in siya Bambotsam ang drainage system. Gin pa siguro man abin nila diri nga si apisar nga malawig-lawig ini proyekto by December nga ni second week magauntat ini sila patapuso nila ang first diri nga ginumpisa nila nga project abi Bambotsam. Stop nila ini once matapos na second week sa December para manginsirado ini siya sa patigayonon abi nga Christmas, the same time dinagyang kag Chinese New Year. Pero ginako man diri sa District Engineering Office nga medyo na-delay diri ang pag-ubra sang kontraktor bungod man abi sa mga linya, underground lines nga ara abi along the way sa gina-construct nila nga drainage. Just like abi diri ang underground utilities sang Globe Cables, DICT cables, kag Metro Pacific Iloilo water line. Pero with this one, subong ko nung adlaw, natigayon na nga ma-locate kay problema, ini ko na ang iyasang DICT nga kable, na-locate na ini siya subong adlaw, ang iyasang globe nga kable, visible man ini siya, pwede pahigadon, kag ang sa iyasang Metro Pacific Iloilo water, padayon makuno ang ila, abi nga pag-coordinate sa bahin sang District Engineering Office, pero ti ang natabo diri Bambotsam agin kompromas sang DICT diri nga may mga linya sila nga nautod rason nga ti naapektuhan man ang ila nga operation. Pero tingin tatag diri sang District Engineering Office nga ti sa bahin sa mga materyales ang ginaubra nila, especially ining pipes bala nga ginpili nila, mas durable ini siya kuno kung ikumparar mo sa mga ginagamit sa dito nga mga tamburong wala Bambotsam nga tido every 1 meter nga pag-construct sa sini do utod-utod la, unlike sa subong iya nga malaba ini siya kaga durable when it comes to abi sa materyales nga pag-istoryahan Bambotsam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga nanging pahayag ni Engineer Dave Belarga sa atong interview. So actually ma'am, ang aton nga layout sa drainage, the beginning of the project, amo ni siyang outfall which is connected siya sa may box culvert sa Guangco Street. Mayari na di sa may Guangco nga box culvert which is constructed already by Region Office. So ang iyani nga purpose, sole purpose is to cater kay ang sa diri nga portion sa may Plaza Letagay. Actually diri ma'am, dira na dama misga puwok na din tubig. So that's why ang shortest distance ma'am to cater sa flowing tubig ma'am is diri siya parto sa may Guangcota. So Arina. So diri ma'am, kung makita mo is liko siya di. So that's why to cater first the area of this I think this is already is NARD. Amo ni siyang flowing tubig niya ma'am. Parto sa may Guangco which is may existing nakita di nga box culvert constructed by Region. Ang clarify lang sir, ang bali ang baha diri is sa corner is North Ledesma lang sir nga do dira abra sa may likod nga area sa Socorro do dira ang baha do. Yes ma'am. Info sa tinyo, and then ang shortest distance pakanto sa may Guangco is diri sa may tubang sa side ng Gilangan pa halos ito sir pakanto. JM Basa. JM Basa. Yes ma'am. Pero sir ang inyong proposal is both sides gali sir butangan drainage ang JM Basa nga pakanto sa may Guangco, ang alin sa Guangco area pakanto sa JM Basa sir, both sides butangan din sa hard sir. Yes ma'am, duwagin niya siya. This is for ano na ni ma'am, kay ang sa Subong, ang sa daring area ano lang ina di I think wala na di Subong functional na drainage. So ang ngari na lang ina di sa iyan na lang mga junctions. That's why this is provided na daan para at least ready na siya ma'am makatap for future purposes diri sa outfall ninyo. Subong 15 as per na lane na namon. However,
for this week, naka-discuss namin kay Colonel Gabanzos, will fast track kay amon nga problem previously is nagabalik-balik ang amon equipment because ga-ask si DICT mag sa amon pa-excavate to locate their pipes. That's why gina-cater anay namon para at least makasigi-sigi naman ang trabaho sing contractor ta. Sir, anong kinalain sa pan? Anong kinalain sa pipes na ginagamit yung subong sa ordinary pipes na doon ginagamit nyo? Kasi kung gusto nyo HDPE. Anong kinalain? Yes, ma'am. Ang HDPE pipes actually specialized sa nga PVC ni sa nga HDPE. Ang usual tabi nga pipes, ma'am, is ano lang siya is ang tamborong tanabla is concrete. So now this is mas ano ni siya, mas laba ni siyang iya, instead nga every 1 meter lang aton nga tamborong ini siya, at least ang iya nga one span is already 6 meters. So I think ang iya nga mano to mano to subong is 18 meters, which is at least pag kap ta 18 meters makalay kita diretso sang 18 meters when pipe. Unlike kung concrete malay kita tag 1 meter, then maka-hunching pata sa babaw yan. So, durability, sir? Mas ano ni siya, mas durable siya. This is already tested, and then several projects of DPWH are using already this national. Ang amon subong nga methodology is kung facing Capitol is to finish first the left side, Guangco going to Socorro, finish first the left side. Then as per discussed with Colonel Gabanzos, we'll go mag temporary stop kami mag December second week to pave way sa Dinagyang, and then Christmas, Dinagyang, and then Chinese New Year. And after that, ma-resume na kami sa developments in Plaza Letagay kag ang sa right side. So pag temporarily stop pa ko in December, mga ilang taon na matapos na left or hindi pa? Yes, ma'am. Target naman is to finish and open the road. By Yes, December second. Oo. Bobot siyam nabatian sa mga kabombo nato ang kabahin sang nangin pahayag. Okay, ni so Engineer Dave Pilarga. ang concern nila sa likod sang Socorro, gadanaw gimanada gel, gabaha gimanada bisan gamay lang ang tawag si gani ang ulan. So ginhimo sini nila amo na nga mayara karon sang drainage project dira kay ang tubig halin sa likod sang Socorro dito sa may area sang Isnart dira ma-flow pakadto sa diin gani. Ang nangitabi sa Labang Motsyam sang pinakamalapit nga box culvert nga may outfall pakadto sa may Iloilo River, and timingan ang pinakamalapit is ang ara sa may area sang Guangco dribla nga punta sang ilang nga project. Ti ang amo ni pinakamalapit rason nga ti ang ginumbra nila dili sila nagbutang sang drainage area sa Medjay Embasa lusot sa may Guangco. Amo na ang green cluster nila. Ang outfall sini is Iloilo River. Amo nang sabat ko nga ako no driya sa may bahin sa J. Embasa Street, wala sang baha pero may drainage. Gali kaya ang gusto nila solusyonan nga problema sa baha is ang sa may Isnart Ledesma nga area na Bumbotsyam. All right. Now, Momo Angel, sa area naman iya sang Guangco, kung mag-ulan, may pagdanaw-danaw na dira, may pagbaha-baha man. Now, kung dira nila pa dulhugon sa pinakapalapit nga box culvert sa Guangco area, diba kung magdubli ang level sang tubig dira nga nagabaha, nagadanaw, kay waay pagani iya sang may ginangot dira sa box culvert sang Guangco area, ang outfall niya sa Iloilo River, nagabaha na kag nagadanaw mo ti dira pag nila ipasuso ang drainage.
iniya in a layman's term perspective, Bombo Angela, sa aton sini nga mga kabumbo kay tininsindihan ta naman mga terminolohiya sa nga mga engineer ni mayara niya sa ginatawag sini nga mga engineering technical terms bla or engineering terms, but kung pahapuson naton agud nga direkta nga mahampan sa aton sini iya nga mga kabumbo, ang ila sini nga tinutuyo para nga hindi na kuno magbaha dito sa likod sang Socorro kay amugi manada permi ang nagabaha diri sa Jembasa waay iya dira nila paagyon ang tubig baha padalus-uso nila sa pinakamalapit nga box culvert, and it so happen nga ra sa may Guangco area. Now, kada magbubo ang ulan, gabaha man ang Guangco area. Bisan hindi gani magbubo ang ulan, gabaha man ang Guangco area. Now, ang akon sini nga concern, no? Waay pagani na dira may gin-connect nga drainage sa sinang box culvert, or ang butsingon as is lang bala, amo lang sa naiya dira nga daan, gabaha na gani, gadanaw na gani, gataas ng level sang tubig dira. How much more nga gindugangan pagin nila kay ti amo na kunong pinakalapit nga box culvert para iya nga ang outfall niya dito iya sa may Iloilo River. Tiano nang matabo sila dira karon bala? Base kon maglabot sa punto nga ang wala ginabaha nga sadto wala sang drainage, base bala kon bahaon na kay binutangan sang drainage, Bombo Angel. Pero timong mo siyam, sa pamangkot naman diri ang District Engineering Office, kung makasarang gid man bala nadugangan ang volume sang sining box culvert dira sa may Guangco, gid pa siguro nila nga makasarang pa kuno ini siya bombot siya mag-cater para sa outfall nila, o kung outfall niya diretso sa Iloilo River. Rason nga do nakitaan man nila sang potensyal na dira paagyon na lang ang tubig nga madrain halin dira sa may Ismar na area sa likod niya bahin sang Socorro, bombot siyam. Kag ti aside abi diri nga ti ang problema is kadugayon abi sang ila construction. Ang nakita pag nila abi diri nga hindrance or kinakabudlayan gid sang District Engineering Office kay sang contractor ining mga cables na tigin-mention ko a while ago, wala bang botsyam nga ang kasada diri dapat ni initial plan nila ang kutkutod lang tani nila diri nga halin sa may surface dito kung sa may kalsada pakadto sa idalom is 2 meters gid lamang. Pero bangod abi sa mga sa presensya sa mga naglain-lain ng mga cables, utility cables, nagka-problema ini sila. Una diri ang iyag sa DICT nga bisan hindi mo na pagpadayunon ang explanation, ako nabasa ko na nga alibay na lang iniya sang kontraktor. Nga aalibay sang kontraktor. Ti hindi naman lipod sa ibalo naton nga, correct me if I'm wrong, but 2022 nagamat-amat na nga may mga underground sini nga mga optic cables nga ginpang butang, whether iya ka telecommunications company, internet o kung ano pagidira, ang more gani may mga underground cables na. So therefore, no, nabalaan na ni, na-antisipar na kuntani ni sang kontraktor nga may ma-encounter gid man sila nga mga kable dira. So kung amuning dalagan karon sang istorya, unacceptable iniya nga ibalibad kag ialibay nila nga na-delay ang ila siniya nga construction kay nakasalapo sila sang mga cables dira. Sus Maria kagusip po nga wala niya feasibility study. Ano niya anong bot silingon siniya sang kontraktor kag sang City District Engineering Office? Pariyo sang una nga tsimpo nga magamba kabi nga gusto ko may drainage sa da. Pagkadason nga adlaw kalkalon lang kag hulugan tamburong. Di daw ang aton sini nga teknolohiya subong do advance naman bla. Kag sa akon nga pag-intindi, no? Insakto ko gidya kag hindi ako magsala nga before pa man sa pag-implementar sa mga proyekto, may mga feasibility studies na dara nga ginapatigayon, may mga nagakaigo na dira siya nga pagpanghusisa para nga ti kon ang imo sini nga kontrata is 6 months, 7 months, 8 months,
dapat tapuson mo sa muna knowing nga may mga possible ikaw dira nga mga may ma-encounter ikaw dira. Ara na iya nadala na dira iya sa pagpangontrata mo nga pananglitan makasalapo ka sa amo sini nga problema, ano ang himuon nimo para nga ang kontrata nimo kon 8 months, 9 months or 1 year sulod ikaw dira. Mag-amo sini karon iya banwa daw 1969 karon na nga aton sini nga teknolohiya mag-amo ni. Mambal ka ay hindi ta dra gali pwede ka kutkot kay may mga kuryente na sa lapay ta brown out bilog sini nga Iloilo. Utod internet ang internet connection sa bilog sini nga syudad. Maamo ka lang na imo ya. Ever since pa lang daan sa isyo pa lang sa una dito sa Mayalandune sa iya kasargaso to, binalingag naman tong sabat nila. Anon mo na bibombutsam kay wala namon mantisipar nga mo ay kalilintukin siya. Hindi na ko na sinaya magbaton sa mga wala maantisipar nga sahi isang rason. Kay dapat nabalaan na nila before pa man ginimplementar ang proyekto. Jel? Muni abi bombotsam ang nangintatag sang contractor kag sang taga DICT. Kay ang way before some project coordinate ining ang contractor sa DICT mga utilities nila bombotsam mga kable nila. Ang problema dikali sa may DICT ang kable ilabing linya sila mismo hindi makalocate bombotsam kung diin ang ila kable. Kung diin balang portion na galiko-liko balang ilang kable. Ay kayo di punggol yo. Ila kable di sila kaintindi kung di nagkaranto kable. Ano kable nila may kauglingon nga paminsaron? Kay ang di ba ang requirement isa diri sa mga ginaubra nga requirements ng contractor nga kada magbuko sila or like magkutkot sila bombotsam ara dapat ang taga MORE, taga MPIW, ang taga Globe, ang taga DICT para mabalaan nila kung diin gid bala ang linya bala bombotsam. Ara si MORE, ara si DICT, ara si sino pa yung kinanglan nila? MORE, Globe, DICT, MPIW. Ara sila? Gatambong sila kung excavate ang kontraktor? Ara sila. One time, amo nang problema sa DICT kahit ang ila yun niya mismo hindi sila kalocate bala bombotsam. Rason nga ang taga DICT amo nang itagbong to imbis nga HDP pipe ning tawag? Ang sa pipe ka di bombotsam? Ano nang tawag anong term na HDPE? Oo. Timbis nga HDPE nang igulo ang taga DICT itong igulo para kamangon niya to kag-identify niya kung din tong ila kable lilintukin siya na Sa amo ni nga problema ginako nila diri nga nautod ang ila pila nga mga linya nila bangod man abi sa sining construction sang ining drainage. Rason nga naglabot o kung naglabot ay bombotsam sa 40%. Pulo pasinsagin Jel, pulo pasinsagin sa pag-utod ko sa imo. Bisan ako galibog ulo ko. Why sila kabalo kundi ng ila kable? Pero ginako nila nga nautod ila kable. Bangod sa construction sang drainage. Paano? Kayman, nadulaan sang internet diri bombotsam ang halos 40%. Abi ko anay kung ginpakantuan nila sang manugpakot. Nadulaan gid sang internet diri bombotsam ang halos 40% sang mga ginasuplayan nila nga mga government agencies kalabanan diri nga regional offices kari sa Iloilo City sa may Molo kag Lapas. Kabahin diri nga mga offices according diri kay sa engineer man abi sang DICT si checker naton si Engineer Christian D. Lucena. According sa iya kalabanan diri nga mga offices affected gid diri ang iya sang DOST, PhilHealth, regional offices sa may Molo kag Lapas. Kag ang ining mainline nga gov.net balabang botsam ti wala sila sang connection pero as of now sige ang repair nila kay subong gid lamang adlaw natutulan na nila kung diin ang ilang linya bangod sa pag-excavate manabi sa contractor nga Wow! Just wow!
Grabe nga pong placement ni natukiba na nila kung din ba nang ila sining linya kag mga kable? Kaya di ba ang initial di nga plano dapat ng contractor 2 meters lang diri ila yang kotkoton pero naglabot sa 3.3 meters so kuno bomot siya before ni malocate ang iya sang DICT. Ang masiguro diri sa 2 meters lang kontrata mo, mas pasubra kay mo ya kutkot. Ang mo naging pasiguro diri sa taga DICT bomot siya nga within 2 to 3 days kuno ma-repair na nila ini kag magapadayon na ang ining construction sang drainage system nga wala sang problema man abi. Pag initial information naton diri bomot siya halin sa contractor mismo sa presscon man abi. Naging pablatter din sila gali sa taga DICT. Kay naiguan ng ila kuno nga linya pala bomot siya. Una nga imbukada sa balita makalilibog, no? Di ko makalilibog kung isa daw maigo na sa kusang pelikula, suspense na Bombo Ubel. Suspense tapos may trailer suppose. Ti kung sa mga reports na kay pablatter may police reports bo do kompleto gawang pagdiga sa istorya ba? Do pelikula. Pero kung in between may saot-saot, ti laban-laban Bollywood na. Musical. Hindi. Lantaw ka sa mga pelikula sa mga Bollywood bla, mga Indian nga mga film. Amo na sumo mga ginalantaw ko mo. Kay undiri ka lang maglantaw. Huwag naman ibang artista do. Puro man lang tanan mga laki ga sok-sok wig nga blande kag magkaiki ay tido. Araya sa India ti lingi-lingi lang ulo pero malingaw ka man Bombo Angel. Sir, mamotsan pamatian daw wala diri anay ang sige. kabayon sa nanging pahayag ni Engineer Christian D. Lucena, ang representative man halin sa Department of Information and Communications Technology, Region 6. Affected siya ma'am, bali as of now 40% sa government agencies na gina-provide ni DICT is inactive due to this. So amo ni na gina-coordinate man sa DP and they are very accommodating man with regards sa priority sa pag-locate sa amon nga cables. So amo na. So pero with regards sa repair and rectification sang linya, may separate team man si DICT. So na sa subong sa nakita na ang linya, makago na sila sa ilang implementation and we can also repair our own lines. So maka-go na sila sa ilang implementation sa project. 40% of the agencies na gina-survey niyo, ano nga mga agencies? Mga ma'am is DOST, PhilHealth, mga regional offices sa Molo and then La Paz nga district na mga offline. Affected, sir, ano ang extent ng pa-apektuhan siya? Yes, ma'am. Kaya ang sa JM Basa, being infrastructure ni DICT, amo na siya ang main line gid na ni GovNet sa Iloilo City. So, sa pag amo ni nga natabo, so almost half sa network na down. So, meaning why sila connected? Yes, ma'am. So far, subong sa iban na mga agencies, may sila redundancy man ang naginahatag sa ilang mga office. So kay tungod si GovNet, ginanan man nila nga part siya sa do resilient nga network man sa mga agencies naton. So although nga down si GovNet dito, pero continue man gyapon ang operations sa mga agencies naton. Last week sa pag-damage to, coordinate man kami sa kay DP pangay kami assistance bala sa pag-locate sa ngamon nga underground cables sa dito sa incident area. So yeah, we can maka-obra man kami simultaneous na kay subong na-locate na, we can push forward man sa repair. Kay may man maintenance team si DICT ma'am. Mga how fast sir pagbabalik na hindi affected? Sa estimated nga timeline namon ma'am sa pagkakita mga 2 to 3 days sir no pag-repair. If by this week ma'am, gina-push man namon ang repair sa amon nga side kay crucial man ang pag-provide namon internet sa mga government agencies. Sir, can I clarify ko lang sir, ang pagka-kuba or pagka-backdown sa inyong system as of now, is it because of the project or is it because
ang line mismo before the project nang i-implement natin? Or like natandog ang line or things like that? So technically nga paano? Bali, ang amon nga linya, ma'am, is existing na sa 2017. So, with regard sa pag-incident sini through sa project nga na-damage siya. Naigo, sir? Nautod siya? Yes, ma'am. Naigo siya, ma'am. Yes, ma'am. No. Sala ko gani mo Angel, kay hamba ko 2022 ang mga underground cable as early as 2017 galiti si DICT na may ara na sa mga underground cable ti si contractor. Sinong brilliant nga contractor ne? Ang ining sa kwan ba mo siyam, ang sa contractor diri, ang nakapangalan diri is G.Uy Construction. Uy. Uy. Uy, ala, nasa lapay tang linya. Utod. Di na mo na. Sus mo na. Hindi mo Angel. Seriously speaking, parehos na bla. Madive ka lang imo yan sa dagat, way ka kabalo kung nokdalom. Kunti sarurot katoy mo, lumos mo, kung punga katoy mo ya. Di, amo na bla, ano klaseng reasoning ning aton man? Kay ang nagakadapat kidya kuntani, mga very basic, simple and basic procedure bala. Nga before mo iya magkutkot or before ikaw may tandugon sini, no? Particularly kung drainage ang ginaistoryahan ta, knowing kay may mga underground na kita nga mga cable nga ginpangbutang as early as 2017, ti dapat gintunan anay Di bla? Utro man yan sa DICT, wais lang balo kung di nang ila sinihalin niya. Kung way mautod, wais lang balo. Kalapot pa sa lapas. Ti kung nakalapot sa lapas tong epekto, sus Maria kag Gusep, amo naguro to engineer nagligad nga nagurubisyo man ding internet ha. May lang ato niya kay may isa pa gitaya ka internet connection direkta sa di ganito sa Mon o sa Mars. Hindi man tagi apektado ginto do, no? But Bombo Angel, anong plastada ni galibog ang ulo ko kay may mga request na to nga temporarily ma-stop sila sa construction to give way sang dinagyang sang Chinese New Year, sang ano pag itong para maka-give way sila Christmas, no? Ini nga area na dira sadto anay tingin panugutan nga baligyan siguro subong depende kay mayor kung panugutan niya kung mag Chinese New Year diri sa may area sa may likod sang Socorro hasta ginato sa may stretch siya sang Isnart. May mga programs na dira nga related sa pagselebrar sa Chinese New Year kung dinagyang sini may mga kiosk na dira ti damo ang mapiktuhan sini Bombo Angel paano na lang ni kay why ginatunan mayo sang kontraktor pamuho lang da sila ka nagpinangotkot lang da sila kagati na rimalaso nagkaroon tanan-tanan na lang apektado. Gin pa siguro diri mo siyam sang contractor kag sang District Engineering Office nga by second week sang December matapos nila ang first stretch sang ila ginaubra nga drainage project o kung ining sa subong bala bukas nga mga drainage o kung bukas nga napangkutkot na nila bala kuno by second week sang December matapos na ini siya kuno bombot siyam tapos postpone na nga na yung construction on the other side para sa December sa mga vendors dira dinagyang matawhay kag sa Chinese New Year wala sang under construction dira sa area balabang mo siyampi ang munang target nila kag ginpromesa nila nga pag-obrakon sa bahin sa District Engineering Office Manabi Bombacham. Istorya ko ba parte sa ging pablatter sa DICT ang kontraktor? Okay. Ang storya di ko na Bombacham kay nagakot ini ko na ang kontraktor. Pero with this one bala present man ining mga
ang mga offices, mga utilities. Pero sang naiguan, ini ko no ang linya, dito na reklamo ang taga-DICT kay ti dapat kuno puunta tanang project, ni tao nila ko tanang linya, nga malocate malabong Botsam. Amutong do naglabot sa mo nga punto. Ang contractor yambal niya, amo na ganing rason nga present ining mga different offices para mabalaan nila kung diin ang location sang ilang nga linya. Gintastar man diri sang contractor kung hindi ni sila makaobra bang Botsam at sa gabi. Kaya ang isa sa mga requirements nila nga dapat while ongoing ang construction nga adto na delay ini sila, dapat tara kuno ang taga-MPIW, more power, ang taga-Globe, ang taga-DACT, tinagasunod sila sa office hours nga present ining mga representative sa tagsa ka mga utility groups. Si rason niya ti aga malang ilang excavation kag pag-ubra dira sa may downtown area kag hindi sila makaobra kung gabi. Kung gabi, ti wala man sa opisina ining mga representative nila pala pang Botsam. Kaya mo to apan abi sa pag tapos na bala. Ang sabat ko na, balibad sa kontraktor. Balibad nila tanan Anyway, nga balibad ina. Hold your fire, Bladjel, kay may importante lang nga mga palagwaon diyo. Palagwaon, buluyan gali. Sa aton sini nga mga kabumbo balik-balikan tani. Bumbo Angel kay Sos Maria Kagusip nagakronas ang ginhawa ko sa mo sini nga sitwasyon. Balikan tani sa dili madugay matapos kilamang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang International Bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon sagwa. Apesar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget
para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abisang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema. So minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik sa Bumbuanay sa udto. Balikan ko man si Bumbo Angel Tan. Ang last nga gin-mention ni Bumbo Angel, ginapatambong sang kontraktor, no? Nga GOI Constructions ang mga distribution utilities such as the Metro Pacific Iloilo Waters, ang mga telco companies, no? Ang DICT, kag iban pa para nga kung maigin ang more power ang mga underground cable sila hindi nila iyama salapay. Now, amo ni kunong rason kung nga hindi sila pwede kaubra sa gabi, kay dapat within office hours. Sino nga balik ka ni Jel? Kay sino ni rason? Ang iyasang contractor ni Bombo. Iyasang contractor sa GOI. Alright. Now, ang migo ko nagpaubra kurungan sang iyasin nga manok. Antes siya ipaubra sa panday, nagdrawing siya na Bombo Angel. Anong drawing? Nagdrawing siya niya rectangular shape, 5 kabilog ang puwerta, ang distansya sa puwerta, ang kadakuon sa kada kwarto is 2 feet, ang kataason niya 2 feet man, bali 2 by 2 siya. Ha? Ano kaninang tawag? Do blueprint? Blueprint na tawag no? Waya blueprint si More? Waya blueprint si Metro Pacific? Waya sang blueprint ang mga tel companies? Si DICT, waya sang blueprint? Nga bisan sa papel lang basihan, amo na di nga area, 3 kadupa, may optic cable si DICT. Nagasampaw sa iya ni Globe, sa iya ni Smart, kag sa dalom sini may tubo nga kagamay-gamay nga damo buslot sang Metro Pacific Iloilo Waters. Tapos sa tunga-tunga yan ang underground cable sang More. Why isa nga mo sina? Wala. Ikuan sila Bombot siya mo present sila dapat. Amo nang isa sa mga requirements man nga ti-incast sa sang contractor. Kagaguhan nga rason na iya. Ari bala may ari kita diri video interview ni siya portion sang pagpatagman ni Mr. Alvin Uy sang GOI Construction. Sabi pamangkot ang siya Bombot siya ano ang plastada, ano sini ang ila abing patakaran sa bahin sang construction company nga tinagahandle abi Bombot siya sang drainage project diri sa bahin sang JM Basa Street. Kamatian ta bala kabahin diri sang nangin pahayagman ni Mr. Alvin Uy Bombot Siam sa atong interview. Actually, ang timeline, nag-depend kami sa mga DICT, kawamigo kami ng mga wires connections nila sa More Electric kag sa Globe. So far, ang nakakosang delay gidya sa mo nasa DICT. So, hopefully, na-resolve na. So far, amo man na nag-cause ng delay.
So muntang ganyan nag-request ko kay engineer sa DPWH nga tani ang representative sang Globe, representative sang DICT, representative sa Okay na, Jella. Okay na. Okay na ko, Mr. Alvin. Oy, okay na ko. Imbukada pala sa ngambal mo. Ang nagadipindi kami sa timeline. Oh, sige lang. Nagadipindi sila kuno sa timeline ni DICT kay nautod nila na sa lapay nila ang mga kable sa DICT. Tiyamakon mo na banwa. No? Balik naman kita sa puno. Mr. Alvin Oy, ano ni Mr. ni kung engineer, ano ni siya? No? Balik naman kita sa puno, sir. Sa aton sini nga mga kabumbo. Paano mo mabalaan nga ang tubig mainit o cold? No? Di, siyempre, lang taon mo na testingan mo. Butang mo na imo nga tudlo, hapaw lang. Kung bugnaw, mabatsagan mo man ang bugnaw dayon. Kung init, mabatsagan mo man ang init dayon. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Paano mo mabalaan ang suba, dagat, nga madalom o kung nabaw? Sa aton sini matag palamati. Oh. Ti may mga nagakaigo nga pagtisting kag pag-ihibalo sina. Oh. Si GOy Construction ni Mr. Alvin Oy, why gid saya nagpanabi-tabi? Ang lain lang mayo lang kanini kay kable lang yan sa lapaya bumbumili kung bungsod ning sa lapaya, sus Maria kagusip. No? Base ko nagkiliwi ng liog sa mga workers niya. Oh. Amo na bala, why gid anay nila gintunan? Why sila sa feasibility studies? Why sila? Together with the District Engineering Office. Siguro si Iloilo City District Engineering Office, si Engineer Roy Pakanan, overexcited man. Kasi nga sa wakas, hindi na magkontranay si Congresswoman Marunda. Kag si Inday Raisa Triñas Cho sa pagkakongresista na kariyo sila. Oh. Kaya mga proyekto, tani, sige na, birada na tani, di overexcited, magruway man tuon-tuon, daw amo-amo man siya konsyal na sa syudad sa Iloilo, approve without thinking, di amo ning resulta ya krono. Tapos sila yung nga kontraktor, sila yung nga may kontrata, nga amo ning kalawigon sa gila sila nga pag-construct sa proyekto, no? Masandig kag madipindi sila ya sa timeline ni DICT, nga makayong mga kable nga ginpang utod nila. Oh? Ti ginusisa man sa Iloilo City District Engineering Office ang capacity ni GOy Constructions. Kaysa pagkabalo ko sa akon sini nga pagpanalawsaw, oh? Si GOy Constructions gani, oh? Ang iyagid siniya nga do nakilala ni siya, nagapang supply ni kabalas kag bato kag nagaparinta sa equipment. Ti may capacity bala sila nga mag enter o kung magpatigayon sining nasambit sini karon iya nga proyekto o kung base may pinanyapunan lang ni siya, may pinainom lang ni siya, iya na yun ang kontrata. Hindi makutani gusto mag labot na sa mo sina nga punto, pero lantawa bala ang halit nga matuga. Diri iya sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, sa mga motorista. Kay kung gusto damo pagi, galing kiti kon do ambot kung anong sistema sini nila, kay di do why layo gidya sa patadjel. Bombo Angel? Amo na kay bombot siya nga ang Mayo lang subong kay today gid kuno nakitaan sang DICT lalim niya ti pwede ni kuno maka obra ang kontraktor fluently. Kay ti ilalaman to niya ligad ang do hindi pa makita mo, hindi malukit sang kontraktor yawan pasara ni kuno kot-kot pero ti with this one niya ang iya sang more ara man niya sa kilid JT iya sang more ara sa may kwan niya bomot siya mo sa may pathway hindi sa may kalsada. Hindi to buday iya sang more nga underground na cables
iya sa NPIW kitaan man dayon, iya sa Globe kitaan man dayon. Pero ang iya ka DACT, amo kini kunong naburubog dayan ang contractor kag sige nga hitsuman kag the reason why nga do medyo batiang mo tong tinog sang GOR construction do medyo gaalsa do medyo do kumbaga may isog sa iya bila ba mo siyam nga bahin nga tingog kay dito pati sila na perwisyo man sa sining linya sang DICT nga hindi makita ba mo siyam. Ambot sila da Jel. Salamat Ken. Ini si Bombo Angel Pichiliertana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Ang mga makakurulba nga tinaga in terms of construction nga nagikan sa DPWH kag sa kontraktor ang liwat naman naton nabatian. Ano ina? Ti ining ginapasiguro namon nga bay amo sini mahuman namon ang una nga face, ang una nga langkoy, ang una nga part, una nga bahin. Amo man na sadto ang hambal sang DPWH, ang hambal sang kontraktor sa Ongka flyover. Ginapasiguro namon nga waay nan hindi na mag-usmod, ginapasiguro namon nga sa amo sini mabuksan na, magamit na. Ano subong Ongka flyover? Sa aton sini makabumbo. Highly urbanized city kita sa aton sini nga mga kabumbo. No offense meant sa mga person with disability, kay hindi man niya kamong ginatumod ko, pero may mga nagatrabaho gali sa ahinsya sang gobyerno just like the Department of Information and DICT, ang si Communication and ang transport. Hindi, technology, Department of Information and Technology. Wow. May mga empleyado gali dira at the same time may mga matag-as nga opisyal dira nga bulag. Nga makambal ako bulag. Hindi sila katultol kundi ang ila sini nga mga ginpanglubong sini nga kable. Otro man niya ang kontraktor, no? Nga manog supply ka balas kag bato, nagpaadbenturar man niya, nagpinangutkot man to, tinagkala rimalaso na karon, kung tinatugangan naman sa nguol, may portion subong nga ginagyan sang salakyan nga wala tigani sang early warning device. Pakita naton sa aton sini nga mga kabumbo. Why early warning device ginapagyan, no? Ay, nga why early warning device ubos na? Ubos na kapamutang. Naano mga kuminyo yung mga higko sa paminsaron nyo. Nga why early warning device ang nagligan to, di ba? Kawayan, pinintahan kay ilo kag pula? Ay, warning device na galing kawayan, subong? Pero nagbawi isla dayon, mumumel. May mga mga pula na may mga tubo na, may mga steel sheet na. Wow, very good. Sa aton sini ka. Pero ara na di na area. Pakadto ni sa kung mag-right turn ka, Guangco na day. Rose Pharmacy na Tsakto? Sa ulunhan niya na gabligya sang mga klanunon la. Siupaw, bihon. Siupaw lang hindi mo nakilangan sosaw. Dira na pisutila to wala sa early warning device kaya laptop atong mga mga nagga-laptop ang boomer mga mga still na oo na guro nila super glue ipang dikit-dikit ang goal set ipang dikit-dikit guro nila para lakaran katabo pero ti early warning device kung ang nag-drive sila taga DICT, aburahog sa'y. Hindi sa kita mo. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo. Natukiba naton nga
kadamo gid sang irregularidad. Irregularidad in the sense nga ti dapat may pagtuon or feasibility studies anay. No, kay ti may excavation mo sa aton sini nga mga kabumbo nga may mga underground cables na dira. Ti gin patawag Manila kuno kag during office hours. Amo lang na kuno nga makatambong dira si distribution utility, telecommunication company. Oh? That is why hindi sila pwede kaobra sa gabi. Tiambal ko gani nga wala na sila yasang blueprint tao. Oh? Nga talamdan sa aton sini nga mga kabumbo para nga ti ma-locate mo nga sa dirigali nga area sa tubang sang amo ni nga establishmento komersyal, no, sa tubang sang Diamond di Dipak abe o diri area ara dira ang ginabugkos sini nga pagkadamo-damo nga kable. Oh, mga mo na bala mahapos bala mahangpan ti way gid sang amo sina way gid ya pagpangusisa sa bahin sang kontraktor basta ya malubong lang saya ang iya nga ang iya sini nga paminsaron niya malubong lang saya sa nga tubo. Oh. Grabe gali ni pila ni 49 million. Lapit ni 50 milyones gali ni proyekto. Oh. Ti kasakit paminsaron sa aton sini nga mga kauturan nga ang mga proyekto tani makatugas ang kayuhan para sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Pero ang common na yakaron nga nagaklinabo during sa implementation sang project, halita ng tawo. Makatugas ang huol sa tawo. Perwisyoan ng mga negosyante. Oh? Worst sa ton sini nga mga kabumbo, mahumana, hindi mo mapuslan. Halit gyapon. Oh. Di ba? Tiya muna tani nga apilar kita sa aton sini nga mga kabumbo, hilabi na gid sa mga insya sa gobyerno, partikularmente sa mga kasubong sini nga concern sa Department of Public Works and Highways. Nga nagakadapat man kuntani kag sa mga kontraktor man, iplastar nyo man sang maayo, tunan nyo man kuntani, husisaon nyo man, kag sa mga government agencies katulad sa mga Department of Information, Communication and Technology, no? Naga-cooperate man sila. It so happen nga tindo hindi bisan ako ganito hindi ko katsindi nga hindi nila malocate ang ila siniyang cable. No? Malocate yan sa Metro Pacific ang ila siniyang mga tubo nga buho-buhoon. No? Malocate man gani iya ni More Power ang ila siniyang mga underground cables dira. How come nga si Department of Information, Communication and Technology hindi sila detect? No? Na-detect yun Manila ti kayo na kuno subong ti very good sa aton sini nga matagpalabati. Pero the damage has already been done sa aton sini nga mga kabumbo. Kagway pa yan nagakatapos. Sige pa kaglauman naton, tub-tub pa sa masunod nga tuig ini. Oh? Kung hindi iya hustoon sang kontraktor ang iya sini nga trabaho ti Sus Maria Kagusem, dugang pagid nga perwisyo kag halit ni para sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Balik ka na ito big gamay lang video. Bumbobel before sila blaw. Ara galing kawayan kag ara kawayan kag muna gani ang bako sa nagligan to. Siling ko nga kawayan na lang ni ang nga kawayan na lang ni ang early warning device aw. Ubos na ginaw. Wala na ginaw. Di bla? Kung gabi hindi mo man makita na kayo hindi man na-reflectorize. My goodness, patawara sila. 56 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang Traffic Management Office maga-request ang body-worn cameras para sa mga traffic aids. Purposely para nga kung maka-encounter gid man sang pag-question abi or mayara sang protest batok sa isa ka traffic enforcer sa iya sini nga pagpangdakop
no? Sa kung ano man iyang traffic ordinance ang malapas ang isa iya ka motorista, ti may proof ini siya nga eksaktong iya sini nga ginhimo. Ti dumayo man ini nga sistema sa aton sini mga kabombo. Abi check naton ang balita ni Bombo Pauline Piliora. Pau, sa report please come in. Bombo siya mag-request diri ang Traffic Transportation Management Office ng body-worn cameras para sa 372 ka mga traffic aids. Kag sa aton diri pakigangutan si TTMO Head Retired Colonel Aldarico Garbanzos iya ginpahayag nga ang body-worn cameras amo ang ginalauman nga mabakal o kung ma-implement abi masugudan ini gamit sa masunod nga tuig. Kag sunod sa iya ang amo nga request ang magabulig sa ila mga operasyon kapareho abi sa camping ordinance kung may mga onward parkings agud may concrete basis ini sila sa mga legal nga implications kag magamit sa korte sa mga ma-file ng formal complaint kag sabahin man sa mga traffic aids nga kung ginareklamo ini sila makuha man ang ilang side agud makita man equal man ang pag-judge diri man sang mga complaint man sang presa sa mga pilaman kapag motorista ini ang major plan sang ila opisina nga kabahin sang ilang tamang bihis program kung sa diin ginalektipan ini sang mga protective clothing kaparehos abi kon gabi makay jacket may kalo subong man reflectorized vest gloves kag issued ID sa subong nga wala pa man sang budgetary request kag ang ilang opisina hopefully next year in Bombo Cham kag sa bisan initial lang kontani by next year kag mangin ordinansa ini sa syudad kag kung mangin ordinansa ini sa syudad diri na i-require na magasuksok sang body worn cameras in katapo man ang mga traffic aids diri sa syudad sa Iloilo. If ever mag-abot ini Bombo Cham ang body worn cameras mag-aobra pa ini sila sa research kag tun-an ang storage distance kag policies man para matudloan man ma-impart sa mga traffic aids nga insakto nga paggamit man sa body worn cameras kag ang ang storage system man mismo sa mga cameras na ginaayo man sa ilang opisina. Yari balay pabati natin sa atong mga kabombo ang aton ng interview kaya TTMO Head Retired Colonel Aldarico Garbanzos. Our way forward sang opisina, no? Because kami tanaw man ati sa amon nga mga traffic operation like clearing, like on-road parking, like clamping, and all other operation yung ginakandak sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, no? May mga concrete documentation man kami. This is in support, no, kag in preparation, sa mga legal implication later o legal nga mga katabo bala na parang ang amon nga operation may mga recorded, no. Hindi lang pwede nga ihimuan kami sang allegation or istorya kundi initanan na gina-record, no, kag di once nga recorded and it will be applied sa korte kung as an evidence later on, no. Hindi pwede abing kung kisati mag-report lang, mag-complain lang pero ti sa ila lang nga version pero ti ang sa amon nga version kung kisa daw hindi mapamatian pero kung may mga concrete kami iya nga mga ebidensya like ang video clippings or recorded through the body worn camera during the operation, magamit ginamon ini, no? Magamit namon ini sa mga complaints kag sa mga formal nga mga in file, no, sa amon sa diri sa Traffic Management Office. Well, ang amon ang ginatawag namon nga tamang bihis, no? Ang tamang bihis na the same na sa PNP organization na ang ato nga mga enforcers, no, kompleto man, no, because nga duwa nga daan ka weather ang Pilipinas, so kung summer kag kung rainy season, so ang tamang bihis ang aton nga Iloilo City Traffic Enforcers nagasunod man sa aton nga panahon. Ini gina-request
kag hopefully matagaan ini sang atensyon kag mabudgetan so that ang high moral ini sa on the part sang aton nga mga personnel. Pao? Nabati Andre Bumutsyam ang kabangin sa atin ng interview kay TTMO Head Retired Colonel Odarico Garbanzos. All right. Ini si Bombo Paulin Pinipili Pigara para sa the number 1 in most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Pauline na Piliora. Maayo ni nga proyekto o kung tinutuyo man sa bahin karon sa nga traffic management unit, mga body worn cameras, ang mga nagakaigo siniya nga mga protective gear man dira nilay, no, sa tion sang tingulan, sa tion sang nagatagiti ang init. O kagining body worn cameras niti para malikawan ta na ang mga sinindikato kag kun ano man nga sahi isang hinaslo sa dalanon sa aton sini nga mga kabumbo. By the way, balikan ko lang si GOI Constructions nga nagali, parintin in International Builders Corporation. Alaman ko nga si IBC to, kutkot sila tuigo ka linya kay may WD. Si GOI Constructions, kutkot sila di utod na linya ka di City. Kaganib la, dumadumduman nyo pa, hambal sang pilo ilunggo ta, hindi iya pagpaantoson ang mga pilo ilunggo ako na. Di areo, ang isa yung paging kapilo ilunggo ng tuga, halit naman diya sa city proper area. Tingala ko 50 milyones na project ya kay. Very good. Very nice. Lapaw na ta sa latin sa aton sini nga pagpangalagan, iban sini nga mga balita kag impormasyon, itugyan ta sa iban sini Manusang Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plus wala di Iloilo. Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa plus wala di Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. The American Vote 2024, the Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024, tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas,
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkanto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at plaza. Blasting off alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Talan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Alas 2:21 ang ato nga oras na para sa kahapon lamang program. Hello and good afternoon gid sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Sa Martes nga edisyon sa kahapon lamang program, it's the 5th of November 2024. Sa ato nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. We now go all the way sa ating preparasyon para sa Pasko at 50 days before Christmas. Again, good afternoon kids sa inyo, and today we're going to continue giving you mga interesting stories. Ang iba may managkalibilin-bilin pagigihapon sa ating pangayo sa inyo nga mga pang-Halloween nga mga istorya, and of course all stories aton gid nga hatagan sang tiyempo para nga mabasa diri sa KLP. So let's all get settled. Welcome sa kahapon lamang program. Again, this is Tita Regine, and aring aton nga ambahanon para sa inyo tanan sa sining nga hapon sang Martes. From Janiel and Dave Alvarado. Vows, welcome sa KLP. Star in my life, don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart, I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say,
I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. To those who are in love and not so in love, that song is for you, Vows by Janiel and Dave Alvarado. And now we start sa aton nga paglingaw-lingaw sa mga istorya nga ginpalabot diri sa KLP. May ara man nga kababalaghan nga istorya si Jesus. Dear Tita Regine. Good afternoon to all KLP lovers, mga letter senders and listeners of Bombo Radio Philippines. Tita Reg, ang letter ko about mga kababalaghan. Pero before ginbakal ang balay sa pihak namon, madamo na kami sang may nabatian nga mga kahaladlukan. Na kuno, may nabatian sila nga nagalakat-lakat sa balay nga ina. So sang ginbakal na sa sister-in-law ko, one time, nagtulog kami sang akon anak kay nag-away kami sang bana ko. So samtang nagatulog ako, nabatian ko nga may nagalapak-lapak kag nagasaka panaog sa may hagdan nga may ginaguyod nga kadena. Gusto ko magbangon apang hindi ako kahulag kag hindi ako makahambal. Gusto ko magsinggit apang wala may nagagwa sa akon baba nga tingog. Kadugay gid sa lakat-lakat, sige pa kadto pakari kagahod sang kadena. Sang ulihi, nadumduman ko nga tawgon si Jesus, kag nangamuyo ako, kag cast out ko ang malaot nga espiritu nga maghalin sa lugar nga ini. Kag naguntat ang lakat-lakat, kag nakaliso na ako, kag natulugan naman ako. Samtang natulugan na ako, may kuring naman nga dako nga nagalumpat sa akon higdaan. Ginatabog ko, pero wala nagahalin nga gusto niya kadton ako. So nangamuyo naman ako, kag nadula man lang. Pag-aaga, ginbutangan ko sang crucifix kag picture ni Mama Mary, kag nag-prayer to take authority sa pagtabog sa malaot nga espiritu, kag nag-sprinkle ako sang holy water. Then, pagkagabi, nag-rosary ako, kag nag-praising ako. Gin-invite ko ang Holy Spirit to stay sa balay nga ina, kay wala na gid ako sa may nabatian nga gahod, kag natulugan ako sang malinong sa higdaan. The only way or against evil is prayer. Prayer is power. For God, nothing is impossible. So till here, only Tita Regine, God bless and more power. Respectfully yours, Jesus. Yes, indeed, no? If you call on the name of Jesus, everyone bends their knees. Hindi bala? And prayer is really power. So thank you so much, kids, sa imo, Jesus, and write to us more stories, okay? 31 minutes after 2 o'clock, proceed kita sa aton nga next story coming from student mom of Lambunao, Dear Tita Regine.
Hi and hello to all of you out there. Ari na naman ako, si Student Mom, greeting you one and all a pleasant afternoon. Nakanap na bala ka mo? Nakapangapin na? Ako wala gid. Ako na iya, hindi kay Student Mom. Anyway, ano pang ginahulat ninyo sa KLP? Mamati na. Ay, doon nag-rhyme ang pagbati ko, Tita Regine. It's because nasapuan ko ang daan ko nga My Book of Poems by Neil Daandayo. Nag-decide akong isulat ini, agud maparisan ko sa isa ka short story ang kada isa. And here it is, isa-isahon ko. Una, if you were busy being kind, before you knew it, you would find you'd soon forget to think it was true that someone was unkind to you. If you were busy being glad and cheering people who are sad, although your heart might ache a bit, you'd soon forget to notice it. Tita Regine, nadumduman ko pa sa nagapakalibo kami sa Donicelli for our PhD class. Bisan wala pera, galakat kami. Bisan pang pleti lang ang laman sang amon nga bulsa. Sa isa ka Sabado, naagyan kami sang jeep sang classmate namon nga school head sang Pasig Vocational School. Gipasakay niya kami. Libre. Ginhatagan pa kami sang balo niya nga sandwiches. Gani, dako pasalamat namon sa iya. Libre sakay, may pamahaw pa. Ano pa nga kindness ang hahanapin mo? Kindness is a fruit of the Spirit. Galatians 5 verse 22. And a powerful context in which to genuinely speak to others about the end. One act of kindness may teach more about the love of God than any sermons. Ikaduha, life. Life, they say, is like a wheel. It has ups and downs. It seems our wheels got stuck. It's at a standstill. And to get on top again, we have to work harder still. Ang kabuhi isang tao daw isa lang kagulong. Minsan sa ibabaw, minsan sa ilalim. So wala pa ako nakatapos ang education, kag nakamaestra, medyo pigado man kami. Kay husband ko lang ang nag-work. With 8 children, daw hand-to-mouth existence man ang amon nga pangabuhi. So, naghimakas, nag-back to school, nagsakripisyo, nagtiis, nag-try hard, bag-o nakalampuwas sa kapigaduhon. Yan ang gulong ng palad. But I believe you make your own destiny. With God's help and guidance, God commands us to choose life. To choose life is to choose God Himself and obey His words. We have to make the right choice. God gave us a perfect example to follow. Jesus. The right choice may not be easy, but His words is our guide and worship is our goal. God will give us wisdom to make lives affirming choices. Number 3. The stars. So many stars above are scattered everywhere. Like fireflies in the dark, they flicker here and there. So from somewhere in the east, a shooting star goes by. It's faster than the winking of an eye. Though millions around the night, each has a wondrous beam to bring to one the joys and pleasure of a dream. Tita Regine, sa graduating na kami sa high school, hindi ko malipatan ang ginsiling sa amon nga advisor. Always aim to reach the stars. God's creation to inspire us. Love and serve God, follow His commandments, and you'll reach your dreams. Our scripture indicates that creation is one of the ways God uses to tell us about Himself. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows His handiwork. Wrote David, "Let the heavens declare His righteousness, for God Himself is judge." Asaph said, 50, verse 66, God so loved
us and wants us to know Him, and He put evidence of Himself everywhere we look. Number 4, good and bad children. Children, you're very little, and your bones are very brittle. If you grow great and stately, you must try to walk steady. You must still be bright and quiet and content with simple diet, and remain through all bewildering, innocent, and honest children. Happy hearts and happy faces, happy play in grassy places. That was how in ancient ages children grew to king and sages. Tita Regine, kanami mangin isa ka bata. Nadumduman ko sang bata pa ako, grabe pagpalangga kapag atipan sa ako ni nanay kag tatay. Ginaatender sa pagkaon, ginahungit, tanan nga manamit akon, ginapaliguan, ginapahamot, kag ginahabunan nga hindi masakitan. So ginatudloan sa maayong pamatasan, kag sang mga iba pa nga mga importante nga bagay sa kabuhi sang isa ka bata. Deuteronomy 6:4-9 state that pray us and other related verse should be taught to children. You shall teach them diligently to your children when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up, as we teach our children who God is, what He has done for us, and how He deserves our love and obedience. Our lives can become primers to the next generations. We can be teaching tools that God will use to help children in their walk with Him. When we teach our children, we're not just spending our time, but naga-invest gid kita. Our children will grow up to be good children of God. So, Tita Regine, kabay pa makahatag some food for thoughts, and ang sulat ko nga ini. So, pasensya ka na sa handwriting ko. Until next mail, God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Another inspiring sharing coming from Student Mom. Thank you so much, Gid, sa imo. You're really a source of great inspirations. Kamutanan, actually, no? Yung mga letter senders natin. So, thank you, Gid, for imparting with us mga beautiful nga mga sharings sa aton tanan every afternoon diri sa KLP. Salamat, Gid. 2:39 in the afternoon, magapanubalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ining i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa Finally, no, dumatapos na nagidman ang sulat diri sa ato ni Aguila sa Sri Lanka telling us about her struggle about sa iyang inagyan sang gin sexually harass ini siya nga ginbatuan niya gid, no, do medyo may pagka-powerful ang tao nga naghimo sini sa iya kay ti may edad tapos do may say man, no, sa ilang community and then may abogada nga utod. But anyway, even if do nagka-depress pa ining si Aguila, but ginbatuan niya gid. Although to kadamo man, no, sa mga frustrations nga iya nga naagyan sa ilang system dito nga do hindi matuloy-tuloy ang hearing, no, and then at such time nga gina-threat na siya gina ano siya nga dapat bawion niya na lang ang iyang kaso para in exchange sang money, pero daw nagapangindigid siya. So hindi lang isa ka kaso ang iyang gidpasaka, may mga iban pa nga kaso. Bali ang major gindayon gid, pero ang mga iban do nag-agreement siya, no, ipaisol na lang. And nag-stop kita sa tunga time or dito sa part nga nagkadto na siya sa iya abogado nga babae sa opisina sang abogado, and dito do medyo ginpagawa niya, no, ang saloobin niya kung anong iya nga feelings, anong iya nga balatyagon. And then dito man, no, nga after sang ilang pag-istoryahanay, anak man ang father sang abogada, kag they've talked about life, they've talked about ang iyang mother-in-law ni Aguila, whom she said nga napatay pero kanami git sang ilang relationship. So padayon nato nini kag tapuson ta sa sining hapon, mga kabombo, ang sulat ni Aguila sa Sri Lanka. So masaya ako, Tita Regine, habang kinikwento ko ang buhay ng aking mother-in-law. Sabi ng ama ni attorney, sana ako mamatay rin na masaya tulad niya. Bakas ang lungkot sa mukha niya habang sinasabi niya ang makatagang sana. Sabi niya, i-enjoy niya na lang daw ang mga huling araw na natitira sa kanyang buhay. Mamamasyal sa ibang bansa. Sabi ko, magandang idea yan, sir. Basta alam mo kung ano nagpapaligaya sa iyong puso at simpleng legacy sa ating buhay. At least, lumisan man tayo sa mundong ito, may baon tayo sa langit. Sabi niya, hindi raw siya naniniwala na may pangalawang buhay. At kung meron man daw, ayaw niya ng pangalawang buhay. Hindi ako sumagot, tita, kasi malalim na ang kanyang hinuhugot mula sa kanyang mga labi. Nang nakita ko na humupa ang ulan, sabi ko oras na para mamaalam sa inyong lahat at salamat. Pilit nilang pinapadala sa akin ang payong ko. Sabi ko, wala ng ulan. Hindi ko na kailangan ng payong. Kinausap ako ng 2 anak ni attorney. Tinatanong nila ang aking 2 anak. Sabi ko nasa shop namin at naglalaro. Hinawakan niya ang maliit kong teddy na kulay silver. Sabi ng bunso ni attorney, ang cute naman ito, auntie. So nakikita ko na gusto niya, sabi ko, sa'yo na ito. Sabi ng lola at lolo, wag na. Hindi ko pinapansin ang 2 matanda, basta ako, kausap ko ang 2 nilang apo. Kinuha ko ang teddy na maliit at binigay sa bunsong anak ni attorney. Tuwang-tuwa ang 2 at hinalikan ko sa noo, isa-isa at nagpaalam na akong umalis. Nang nasa town na ako ng madawala, tumawag ang aking asawa.
Nakalimutan ko raw ang cellphone ko at binalikan ko ulit. Kampante naman ako tita kasi nakalock ang CP ko at kung sakaling buksan o hinawakan ang loob nito, malalaman ko rin. Bago ako bumalik sa bahay ni attorney, bumili ako ng loaf bread para may pasalubong ako pabalik at maibigay sa anak ni attorney. Pagdating ko, nag-doorbell ako. Si attorney na ang nag-abot ng CP ko sa grills. Inabot ko una ang tinapay at payong. Sabi ko wala ng ulan. Sabi niya salamat sa bread. Saka ako kinuha ang CP ko sa kanyang kamay. Sabi ko alis na ako attorney, salamat muli. Nagmamadali ako kasi dumidilim na naman ang kalawakan. Binalik ko talaga ang payong tita kasi ayaw ko nang bumalik sa bahay ni attorney pang muli. So dumating ako sa town ng Watigama, dinaanan ako ng aking mag-ama at sabay-sabay na kaming umuwi sa bahay. Pagdating sa bahay tita, pinag-usapan namin ang sitwasyon. Sabi ko sa susunod na hearing, tatayo akong mag-isa sa court. Ayaw kong magsayang ng pera sa walang kwentang transaction. Wala akong tiwala kahit kanino pa sa pinagdaanan ko sa buhay ko dito sa Sri Lanka. Sa ngayon, tita, back sa normal ang takbo ng aming buhay. Malaya ako sa mga bagay na gusto kong gawin na nagpapaligaya sa aming buhay. Higit sa lahat, praying ako na matapos na ang kasong ito para maipagpatuloy kong muli ang nasirang sinimula noon na hindi ko natapos. Pangako sa Panginoon na hindi ko papakuin at naghihintay ako kung kailan ipagkaloob sa akin ang lahat. Hanggat hindi ko makamit ang hustisya, hindi ko hahatakin ang mga mabibigat na dadalhin. Seguridad ko ang uunahin ko tita sa ngayon. Maraming nakaabang sa akin tita sa mga positibong bagay na kapending. Sabi ko, may tamang oras at tamang panahon tayo. Tama ang CI ng Watigama tita. Hanggat hindi matapos ang gulong ito, hindi rin matatapos ang gulo at problema. Ano man ang mangyari sa paglalakbay at sa paggulong ng aking buhay, ay handa akong lumaban sa patas na paraan sa abot ng aking makakaya. Hindi ko hahayaan na masasaktan ako muli sa mga taong kampon ng kadiliman. Alam ng Diyos ang buo kong pagkatao at pinapasa Diyos ko tita ang aking buhay. Kung oras na bawiin ng Panginoon ang hiram nating buhay, wala tayong magagawa. Ang mahalaga, lagi tayong handa sa mga bagay na darating sa ating buhay. Ngayon tita, masaya kaming lahat sa kabila ng mga pagsubok at hindi ako natitinag sa mga banta na aking kinakaharap. Alam ko, hindi ako pababayaan ng Diyos sa lahat ng oras. Ang inyong letter sender, Aguila ng Sri Lanka. Thank you so much gid sa imo Aguila ng Sri Lanka. Pasensya ka gid ha nga utod-utod kag hindi full length ang aton nga pagbasa sang imo nga istorya. I hope okay lang sa imo kag naintindihan mo man. No, but anyway, saludo gid ako sa imo. You are such a very brave woman. Kag ara ikaw sa isa ka foreign land but sa gihapon, no? Ang kultura, ang imong character nagapabilin sa gihapon. Ginadala mo dira ang mga nakitaan mo man no diri sa Pilipinas and ang inherent ang kindness sa imong tagipusoon ginapakita ka gina-share mo gid no ang generosity mo sa mga tao dira sa Sri Lanka ilabi na gid ang mga tao nga sa imo nga pagkahibalo nagakinahanglan man sa mga bulig nagakinahanglan sa mga giya so you want no to introduce change sa sina nga pungsod. Well, I hope nga mangin madinalagon ikaw but as always ang paghalong. Right? It is not going to be an easy battle. But sa nakita ako sa imo, do decided ka gid, no? Kagabay ang mga ginaplano mo nga mga kaayuhan nga luyag mo nga maimplementaran sa sina nga pungsod, kabay nga matigayon ina, no? And never ever waver in your faith sa aton nga Ginoo. So salamat gid sa imo, Aguila sa Sri Lanka. Sa inyo man dira mga kabombo nga mga istorya,
telenovela man or short stories or whatever. Ngayon nyo nga i-share diri sa kahapon lamang program. Please feel free gid nga ipadala diri sa aton through email. Nami kung gina-email kay mas madasig ang aton nga pagbaton sina kag immediately mabasa man dayon nato ang inyong mga istorya. So i-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pero kung sa gihapon mas comfortable ka mo ginasulat ang inyong mga istorya, walang gadget, walang problema yan. Pwede sa gihapon nga isulat, ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Lola Nanang, I hope nakahibalo ikaw ang aton nga winner last week. And kabay nga, nagapreparar ka na dira, no? Sa imo nga pagkadto diri this coming Saturday sa pag-interview ko sa imo. Lola Nanang, dala ka sang imo nga ID. Kung kaya mo pa nga magkadto diri. But if not, okay lang gid. I hope nga napadala ka sang imo nga contact number. But I know nga ang imo nga sorry gin email mo, so pwede man ako maka-email sa imo to give you the instructions kung paano naton. Nga patigayon mo ang pag-interview sa imo. Is it gonna be through video call or in person? Pwede gid na. Sige, mga kabombo, madaming salamat sa inyo. Please stand by sa inyo nga mga gina-look forward gid nga mga dramas nga gina-enjoy diri sa Bombo Radio Iloilo right after sang kahapon lamang program si Tuyang Ermitanya, pagkatapos ni Tuyang ang Provincial Jail, kag after that ang Dear Diary. So balikay naman kita tomorrow with more interesting stories to be shared sa inyo tanan. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.